Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na Isod 2 sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Enero 6, tuiga 2025. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Committee on Public Safety wala sa gihapon sang may nabaton nga communication letter para sa ginaayo sang kapulisan nga signal jamming. Sa bihag nga bahin, masobra 2,000 ka mga kapulisan iga-deploy para sa Dinagyang Festival. Pagpatuman sang signal jamming i-assess pa. Samtang province-wide limpyo dalanon ginhiwat subong adlaw. Hibaloon naton ang dugang nga mga balita kag impormasyon. Diriman sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo sa programa Bombo Hanay sa Udo. Samtang sa mga mainit naman kag talupang don karon nga mga balita nasyonal nagakalinabo sa palibot sang pungsod Pilipinas. Ano bala ang latest karon sa aton sini nga mga kauturan? Mga mainit naman iyang balita sa bahin karon sang pungsod Pilipinas. Istoryahan man ina naton diri sa aton sini nga pagpangalagad. Katulad na gid lamang sang sa padayon payaw nga pagplastar sang pila ka mga impormasyon na tuhoy sa mga firecracker related incidents. Nauti may isa kuno gani nga nalukpan sang Quitiso. Patay gidiya banwa kag ining prisoner swap ginaduso karon para iya sa pila ka mga Pinoy dito iya sa iban sining pungsod kag daw hindi na iya kapanghilamos karon si Vice President Sara Duterte sang mga impeachment complaints batok sa iya kay mayara sang ika-4 karon nga impeachment na complaint nga inatala na sini nga iga-file naman batok sa Vice Presidente. Sa nga nakaligad sini Banwa kun ninyo sini madumduman pila ka mga impeachment complaints man ang gin-file batok sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. Sa aton sini nga mga kabubuti subong iya Banwa ika-4 na ni, no? Ika-4 na ang sining natalana nga iga-file nga impeachment complaint. Nagabantay karon diri ang House of Representatives sa posibleng nga pag-file sang ika-4 nga impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte nga ginindurso sang napulo tubtub 12 ka mga kongresista nagikan sa mayorya kag minorya. Amo ni ang pahayag karon ni House Deputy Minority Leader Franz Castro. Ang Kongreso ang sa karon yara pa sa recess kag natalana nga magbalik ang sesyon sa Lunes ngadlaw masunod sini nga semana Enero 13, pero kung may mag-file sang impeachment complaint sa karon nakadepende ini kung mag-overtime ang talatapan ni House Secretary General Reginald Velasco. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo tiginlauman man nga kon natala na gid man sini abi karon iya subong adlaw ang pag-file sa another impeachment complaints against kay Vice President Sara Duterte. Nagalaom sila nga mangin madasig ang pagproseso batok sa impeachment complaints batok iya sa Vice Presidente. Way pa sa karon sang may naibaluan diri Banwa kung ano nga sektor ang maga-file, pero ang importante kuno nga unprecedented na ang suporta nagikan sa mga kaupdanan sa Kongreso suno pa sa kay Deputy Minority Leader Franz Castro
Silinya the fact nga may napulo tubtob 12 ka mga representatives ang willing nga mag-endorse ang fourth complaint, no? Ti mayara kuno sang possible shift sa House leadership stance, no? Kay kung may go signal halin sa majority leader sa aton sini nga mga kabumbo, ginahulat na lang ang anay ACT or ACT Teachers Representative Antonio Tinio, no, sa aton sini karon iya nga mga kauturan, si Castro kag si Tinio ang kabahin sila, no? Kung madumduman nyo pa, kabahin ini sila sang ikaduhang impeachment complaint nga gin-file batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, di ang pamangkot sina dire nagamater bala ang kadamuon sang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte, or makabig lamang naton inibanwa nga daw kasubong bala sa mga simple nga mga tinaga nga pagpuli lamang sa Vice Presidente. Now, kung may nagalapot nagkaroon, ginalauman nga may ara na sang ika-4 nga impeachment na complaint, ano bala ang iya siniiyang importansya? Makabigla naton nga mas mapadasig ang pagpahalin sa pwesto sa Vice Presidente, sandig iya sa kadamuon sang impeachment complaint nga gina-file batok sa iya. No, kag nagamater diribla banwa ang kaundan sang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Tikon matabo ini sa aton sini mga kauturan, balantayan man ini kay dako ini karon nga development man sa bahin sang political landscape sa pungsod da Pilipinas. Ang detalye sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita lokal, balikan ta sa baray nga pagpalayag sang Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nagaproblema kagid balakon paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa napulo ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming effect. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-6 ng Enero taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Philippine Coast Guard maghahanda na para sa Traslasyon 2025. Mahigit 1,000 sangraan na tauhan ide-deploy. Ilan pang grupo umaalma sa pagtaas ng kontribusyon ng Social Security System. Pangulong Bongbong Marcos Jr. hinimukan sa suspindihin ang mas mataas na contribution rate. Ang Senado naman iimbitahan ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Department of National Defense at Foreign Affairs para sa investigasyon sa na-recover na drone dyan sa May Masbate. Ito naman Parañaque Integrated Terminal Exchange na kapagtala ng 3 milyong pasahero sa katatapos lang na holiday season. Ang North Luzon Expressway naman nagrehistro ng mabigat na trapiko ngayong Lunes kasabay ng pagbabalik ng mga umuuwi sa probinsya.
Abangan din sa ating provincial report mamaya 3 nasawi, 3 sugatan sa panibagong aksidente sa kalsada dyan sa probinsya ng Isabela. At sa ating international news naman, 7 estado sa United States nagdeklara ng state of emergency dahil sa matinding winter storm. Abangan din sa ating sports balita mamaya kulalat na Jazz tinalo ang Orlando Magic. Ang Cleveland Cavaliers naman ay bulsa na ang ika-31 panalo ngayong season na nanatiling top team sa NBA. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Ipinagutos ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hilgavan sa Coast Guard District National Capital Region Central Luzon na magpadala ng mahigit sa 1,100 ng mga personnel upang suportahan ang sandatahang lakas ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines, ang Pambansang Pulisya o Philippine National Police at mga lokal na pamahalaan ng Maynila para ho sa ligtas at mapayapang pagdiriwang ng kapistahan ng Nazareno de Quiapo. Ayon kay Admiral Gavan, inaasang dadalo ang milyong-milyong deboto sa mga aktibidad sa Traslasyon 2025. Kaya ang Philippine Coast Guard ay tutulong anya sa pagtiyak ng kaligtasan at seguridad ng publiko laban sa mga mapanganib tulad ng terorismo, stampede, sunog sa kalapit na lugar at mga natural na sakuna tulad po ng lindol. Mula pa noong Disyembre 30 ng taong 2024, nagsasama na ang Philippine Coast Guard ng mga K-9 teams, mga Explosive Ordnance Disposal Unit, Special Operations Group, maging ang Civil Disturbance Management Team at mga Deployable Response Group sa Quirino Grandstand, Jones Bridge at sa paligid ng Quiapo Church. Nariyan din ang mga eksperto sa intelligence, crowd security, personnel at mga medical officer ng Coast Guard para sa pinakamataas na seguridad at kaligtasan lalo na sa prosesyon ng itim na Nazareno. Magpapadala rin ang Philippine Coast Guard ng 21 floating assets para yan sa maritime security at safety operations sa tubig ng Pasig River at Manila Bay. Pati na rin ang 9 na land vehicle para yan sa pag-inspection sa lungsod. Dagdag pa ni Admiral Gavan, ang Philippine Coast Guard ay kaisa ng mga kapatid nating Katoliko sa pagdiriwang ng kapistahan ng itim na Nazareno. Tinitiyak niya na magiging matagumpay at memorable ang Traslasyon 2025 sa tulong na rin ng mga national government at ng mga lokal na ahensya na nagpapatupad ng batas. Samantala, dumami pa ang umalma sa nakatakdang pagpapatupad ng mas mataas na contribution rate sa Social Security System o SSS. Ilan dito ang grupo ng mga guro at dating Chief Executive ng Pension Fund kung saan hinimok ni Alliance of Concerned Teachers Private School Secretary General Jonathan Geronimo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpaliban ang implementasyon nito. Sa ilalim kasi ng Republic Act 11548, may kapangyarihan ang Pangulo para suspindihin ang contribution rate hike. Ayon kay Geronimo, lumalabas na tila mas interesado ang Marcos administration sa padding ng confidential funds kaysa sa pagsiguro sa social services at kapakanan ng mga tao. Idinagdag pa nito na lalo lamang mababawasan ng naturang premium hike ang hindi na nga sapat na naiuuwing sahod ng mga ito. Inihayag din ito na naghihirap na ang mga pribadong guro at iba pang pribadong mga empleyado mula sa inflation, mataas na utility costs at pagtaas sa premiums ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa ilalim kasi ng batas, so ang Republic Act 11199, binibigyan ang Social Security System ng otonomiya at prerogatibo sa pagpapasya, kabilang ng pagdating sa benefit package adjustments. Kaya't sa layuning matiyak ang pangmatagalang viability ng pension fund, tinaasan ang member contributions mula sa 12% noong 2019 sa 13% noong 2020, 14% noong 2023 at 15% naman para sa ngayong taon 2025. Sa 15% na kalta sa Social Security System ng mga miyembro, 10% dito ay sasagutin ng employer habang ang natitirang 5% naman ay sa empleyado. Ilan pa sa mga grupong tumutol sa naturang batas ay ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, Employers Confederation of the Philippines, Philippine Exporters Confederation Incorporated, Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry, Makati Business Club, Management Association of the Philippines, Trade Union Congress of the Philippines, Federation of Free Workers, Sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa at pribadong manggagawa. Sa
Samantala bumungad naman sa maraming mga motorista at mga biyahero sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway ang mabigat na trapiko ngayon pong Lunes matapos ho yan ang mahaba-habang holiday break o ito ho yung bakasyon, bunsod po ng nagdaang Pasko at ang selebrasyon ng bagong taon. Sa 7 a.m. monitoring ng pamunan po ng North Luzon Expressway, nararanasan sa bahagi po ng Balintawak Cloverleaf southbound ang mabigat na volume ng mga sasakyan na galing sa Northern Luzon at papasok dito sa National Capital Region. Marami ho sa mga ito ay mga pampasaherong bus, lulan yung mga pabalik ng Metro Manila. Kasama na po dito yung mga commuters na papasok sa kanilang trabaho at iba pa. Mabigat din ang usad po ng mga private vehicle na nakikipagsabayan sa mga pampasaherong bus, kasama ho dyan ang mga commercial vehicle. Dahil dito, nasa 10 km per hour o 10 kph lamang ang running speed ng mga sasakyan sa patungong EDSA at Corner Bonifacio Avenue. Ito ho yung mistulang matatawag na Usad Pagong. Sa kabila naman po nito, light traffic ang umiral naman sa may bahagi po ng Balintawak Toll Plaza, sa Mindanao Toll Plaza at sa Bukawe to NLEX Harbor Link Interexchange southbound. May bagyaring linya sa Ciudad de Victoria southbound entry at yan po, dyan po sa may bahagi ng Bukawe Toll Plaza, papasok po yan sa National Capital Region. Yun po yung boundary ng Bulacan at ng National Capital Region. Habang normal na rin ang daloy ho ng mga sasakyan sa may Bukawe northbound matapos na maialis ang nakahambalang truck sa naturang lugar. Maalalang noong bago po magpasko at ilang araw bago ang selebrasyon ng bagong taon, na inirehistro ng North Luzon Expressway ang mabigat na daloy ho ng trapiko sa malaking bahagi ho nito at sa mga araw na iyon mga kabombo, pauwi na ho kasi ang maraming mga Pilipino sa kanilang mga probinsya mula dito sa National Capital Region upang doon po ipagdiwang itong holiday. Samantala, target ng National Electrification Administration na maabot ang 94% energization rate sa mga malalayong kabahayan ngayong taong 2025. Ito ay pakikipagtulungan ng lahat ng mga electric cooperatives sa buong bansa. Ayon kay NEA Administrator Antonio Mariano Almeda, sa kabila ng limitadong budget ay umaasa ang ahensya na maabot ang mga malalayong kabahayan upang mailapit ang power service. Dito ay prioridad pa rin ang mga kabahayan sa Mindanao na matagal na humihiling na malagyan ng supply o koneksyon ng kuryente. Sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act, mayroong 1.627 billion pesos na government subsidy ang NEA para makabitan ng kuryente ang 22,000 na mga kabahayan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Maliban dito, mayroon ding karagdagang 200 million pesos na pondo para sa Electric Cooperatives Emergency and Resiliency Fund. Naglaan din ang Administrasyong Marcos ng 2 bilyong piso para sa nagpapatuloy na photovoltaic mainstreaming, sitio electrification at barangay line enhancement programs ng NEA. Sa ilalim yan ng pambansang pondo. Ayon kay Almeda, bagaman malaking hamon ang budget sa implementasyon ng malalaking proyekto, tinitiyak nitong ipupursige ng NEA ang mga proyektong magbibigay ng sapat na pailaw at power service sa mga kabayan sa buong bansa. Target ng ahensya na maabot ang total electrification sa pagsapit yan ng taong 2028. 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Iimbitahan naman ng Senado ang mga matataas na opisyal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas o ang Armed Forces of the Philippines at Department of Foreign Affairs para humaimbestigahan ang na-recover na submersible drone sa karagatang sakop ng probinsya ng Masbate. Sa isang panayam, sinabi nitong si Senate Majority Leader Francis Tolentino na kailangang makapagbigay ng sapat at akmang impormasyon ang mga naturang opisyal sa presensya ng naturang drone sa karagatang sakop ng Pilipinas. Ayon sa Senador, nakatakda siyang magpasa ng isang resolution o Senate resolution para huhilingin na makapagsagawa ng investigation doon sa na-recover na drone na pinaniniwala ang nagmula pa doon sa may bansang China. Maliban sa mga matataas na opisyal mula po sa Department of Foreign Affairs at Armed Forces of the Philippines, nais din ng Senate Majority Leader na maimbitahan ang mga eksperto mula po sa Department of Science and Technology at the Department of National Defense para tumulong sa isasagawang investigasyon, yan po'y in aid of legislation. Plano rin itong paimbitahan ng ilang mga eksperto na nagsilbi ring resource person noong binuo ng Kongreso itong batas
Itong kakapirma lamang ng mga batas ukol po sa maritime zone ng Pilipinas. Aminado naman ng senador na may potensyal na banta sa maritime security ng Pilipinas itong na-recover na drone. Sa kabila kasi anya na nagpapatuloy pang investigasyon ng Philippine Navy, una nang nakumpirmang nanggaling ang naturang drone sa ibang bansa, partikular na dun sa may bansang China. Ang katwiran naman ng Senate Majority Leader, ang naturang drone ay hindi po self-autonomous o kaya'y kayang gumalaw ng sarili nito, bagkus nanggaling ito sa isang mothership. Kung mayroon mang mothership anya, ito hong naturang drone, tiyak din anyang may mga taong nagpapatakbo nito malapit sa lugar kung saan ito na-recover. Bagay na kailangan daw hong maimbestigahan sa lalong madaling panahon. Ito namang Parañaque Integrated Terminal Exchange na kapagtala ng 3 milyon na mga pasahero sa katatapos lang na holiday season. Pakinggan natin ang detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Peniza. Pumalo na sa 3 milyong mga pasahero ang dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange simula December 20 hanggang kahapon January 5. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay PATX Senior Corporate Affairs at Spokesperson Colleen Calbasa, mula sa datos kahapon na abot ng kanilang pamunuan ang 3,027,966 sa mga pasahero na siyang talagang inaasahang nilang bilang. Sa ngayon ay inaasahan na papalo sa 170,000 hanggang 200,000 ang mga dadagsa pa rin ngayong araw sa terminal dahil marami anyang hahabol para makapasok sa kanilang mga trabaho at eskwelahan. Okay, so since December 20 to January 5, nasa 10 million na po yung magsa sa ating terminal, no? So, until today, naasahan natin na meron pa rin tayong makikitang dagsa dahil first day ng iba na back to work. And then yung iba naman, pabalik ng provinces nila. Yes, actually, naasahan natin na 170,000 above and above today, dahil first day ng back to work day ng iba. And then, yun nga, marami pa rin namang magbiyahe, papunta na lang, papabalik ng probinsya. Dagdag pa dito ang patuloy na tumataas na bilang ng mga confiscated items sa terminal. Ani Calbasa, umabot na sa 924 ang mga nakumpiska ng pamunuan ng terminal simula December 20. Ang mga bleeded items naman ay agad na tinuturn over sa Philippine National Police, habang ang mga flammable items naman ay binibigay sa Bureau of Fire Protection para sa agarang pag-dispatch ng mga ito. Since December 20 to January 5, out of 124 na-accumulate natin confiscated items. So, pinakamarami dyan would be yung mga knives or mga sharp objects natin. Then, second would be yung flammable items. Samantala ngayong araw naman ang huling araw ng monitoring ng pamunuan ng PATX para sa mga pauwi mula sa kanilang mga holiday breaks. Mananatili naman na nakataas ang heightened alert sa terminal kahit matapos ang inaasahang dagsa ng mga pasahero. Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pilipinong magaling, Ilocanong mabait, isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa ko. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Gawa senador ko. Number 58, may isang salita, si Chappie Chinson. Oras na natin magkakabombo 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa malalaking balita, naglabas ng mas marami pong sulfur dioxide. Ito ho yung tinatawag na asupre, ang Bulkang Kanlaon nitong araw ko ng linggo, Enero 5. Batay po ito sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ayon sa PHIVOLCS, ang pinakahuling monitoring ng 24 oras ay nagpapakita ho ng 3,639 na tonelada ho ng sulfur dioxide na nailabas ng naturang bulkan. Ito ay bahagyang mas mataas kumpara sa 3,476 na tonelada ng asupre noon pong Sabado, Enero 4. Nagbigay din ang bulkan ng malaking ulap na umabot po sa 500 metro ang taas at dumaan patungong kanluran, timog kanlurang direksyon. Ayon pa rin po ito sa naturang ahensya. Naitala rin ng 37 volcanic earthquake mula ho nitong linggo hanggang hating gabi o kagabi ho ito. Ang Bulkang Kanlaon na matatagpuan po sa rehiyon ng Negros o sa may Negros Island region
ay nanatili pong nasa ilalim ng Alert Level 3 na nangangahulugan ng matinding aktibidad at magmatic unrest. Sa ilalim po ng Alert Level 3 mga kabombo, nagbabala ang FIVOX ng mga posibleng panganib katulad po ng biglaang pagsabog nitong naturang bulkan. Kasama rito yung lava flow o itong pagdaloy ng lava, ashfall. Kasama na rin po dito ang pyroclastic density current, yung pagguho po ng mga bato, lahar sa mga malalakas na pangulan. Muli din pong ipinapaalala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa mga piloto na iwasan ng pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa naturang bulkan. Samantala, muli rin pong nahaharap sa banta ng malawakang pagbaha ang 6 na rehiyon sa Pilipinas dahil po yan sa malawakang mga pagulan sa malaking bahagi ng bansa. Ngayon pa man, ito ho'y bagyang bumaba na mula po sa dating napakarami. Ang natura pong pagulan ay dala po ng patuloy na pag-iral ng Northeast Monsoon. Kasama rin po dito yung shear line at maalala pong nitong araw ho ng Sabado ay tanging ang mga rehiyon na lamang ho na nasa ilalim ng flood warning sa Luzon ang inilabas po ng weather system. Ngayon pa man, muli pong naidagdag ang isang rehiyon sa Mindanao ngayon pong araw habang nawala naman sa listahan ang Ilocos Region dito ho sa Luzon. Kinabibilangan po ito ng Cordillera Administrative Region o CAR, ang Region 2 Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon, Region 5 o Bicol Region at ang Region 11 o Davao Region. Diyan po sa may Cordillera Administrative Region, mga kabombo, nakataas po sa flood warning ang mga probinsya ng Apayao at Kalinga. Sa may Region 2 Cagayan Valley naman, nakataas din po sa probinsya ng Isabela at Cagayan. Habang sa Region 3 o dyan sa may Central Luzon, nakataas po ito sa isang probinsya, ang probinsya ng Aurora. Makikita po ninyo sa inyong mga screen itong listahan po ng mga rehiyon at ng mga probinsya na nasa ilalim ng flood warning batay po sa inilabas ng State Weather Bureau. Samantala, kasama rin po dito ang Region 4A o Calabarzon at tanging ang probinsya lamang ho ng Quezon na nakataas po rito. Ang Region 5 o dyan po sa may Bicol Region at particular na sa may probinsya po ng Camarines Sur, probinsya ng Sorsogon at ang probinsya ng Camarines Norte. Ang panibagong naidagdag na rehiyon ay ang Region 11 o Davao Region. Kinabibilangan po ito ng mga probinsya ng Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte at ang Davao Occidental. Sa mga naturang rehiyon, mga kabombo, pinapayuhan po ang mga lokal na pamahalaan na bantayan ang sitwasyon sa mga kainukan dahil daw sa posibleng pag-aapaw ng mga ito na maaari pong umabot sa mga kabahayan na nasa mababang lugar. Una na pong ibinabala ng Weather Bureau na magpapatuloy pa rin yung mga pagulan sa malaking bahagi ng Pilipinas dahil sa pag-iral ng ilang mga weather system. Sa iba pang mga balita ngayong oras na ito, tiniyak ng pamahalaan na maibibigay sa mga karapat-dapat na recipients ang pinansyal na tulong na inilaan ng pamahalaan sa pamamagitan niyan ng ilang mga programa gaya ng halimbawa ng AKA program. Hindi na rin mauulit na ang ilang mga pinansyal na tulong mula sa pamahalaan ay hindi na ibibigay o binabawi. Ayon kay DOLE Undersecretary Benjo Benavides na bukod sa may sinusundang guidelines sa pagpapatupad nito ay subject din ng Commission on Audit ang halaga na ginugugol dito. Madali ayon kay Benavides na makita kung qualified ang isang benepisyaryo na sandaling napatunayan na hindi pala dapat tumanggap ay ipinapabalik nila ang ayudang naibigay at ibinabalik sa Treasury. Maraming pagkakataon niya na may binawian sila ng ayuda lalo na noong panahon ng pandemya at mayroon din silang binawian dahil sa dobling tulong ang natanggap ng isang recipient. Ang ganitong hakbang ayon kay Benavides ay nararapat lamang lalot ang salaping gamit dito ay taxpayers' money na anyay dapat magamit sa tamang paraan. Meron na ho tayong 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Lalo pang tumaas mga kabombo ang presyo po ng kamatis sa mga pamilihan o sa mga merkado batay ho ito sa monitoring ng Department of Agriculture. Sa huling update na nilabas po ng Department of Agriculture kasi umakyat na po sa 360 pesos o 360 piso ang kada kilong presyo ng kamatis, lalo na yung mga meron pong magagandang kalidad. Ibig sabihin po nito, ang 1 kilo ho ng kamatis ay mas mahal pa kaysa sa 1 kilo ho ng manok na umaabot lamang ang presyo sa 240 o 240 piso kada kilo. Ito ho'y halos katumbas na ng kada kilong presyo ng pork shoulder o ito hong karne ho ng baboy na kasalukuyan pong nasa 390 pesos kada kilo.
Ayon sa Department of Agriculture, yun pong mga medium-sized na kamatis ay aabot na po sa 20 pesos ang kada piraso o kung hindi man, mas higit pa yung presyo. Una lang sinabi ng ahensya ng mga magkakasunod na bagyo na tumama po sa Pilipinas ang pangunahing dahilan ng labisong nakakaapekto sa supply at ang presyo ng mga agricultural products. Pangunahin na po dito ang mga gulay, katulad po yan ng kamatis. Maliban po sa kamatis, mga kabombo, binabantayan din ng Department of Agriculture ang labis din pong pagtaas ng presyo nitong siling labuyo sa iba't ibang mga merkado, lalo po sa Metro Manila. Batay din ho kasi sa update ng Department of Agriculture, umaabot na sa hanggang 1,000 piso ang kada kilong presyo po ng siling labuyo mula sa dating 900 pesos bawat kilo. Yan po'y ilang araw lamang ang nakakalipas. Samantala, nilawakan pa ng Land Transportation Office o LTO ngayong 2025 ang kampanya nito para sa paggamit o pagsusuot ng mga seatbelt. Ito ay bahagi ng Road Safety Measure Campaign ng ahensya. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, inatasan na nito ang lahat ng regional directors at district office heads na gamitin ang social media para mapalawak ang information dissemination at mahikayat ang mas maraming motorista na sumunod sa mandatory na paggamit ng seatbelt. Kasama rin sa plano ang pagdedeploy ng enforcers para magpatupad ng batas trapiko at pakikipag-ugnayan sa law enforcement agencies. Ang hakbang ng LTO ay bahagi rin ng Stop Road Crash Campaign na agresibong isusulong ngayong taon ng naturang ahensya. Sa ilalim din ng kampanyang ito, makikipagtulungan ang Land Transportation Office sa mga local government units, gayon din sa citizen groups, community organizations, transport groups at iba pang stakeholders para mas mapalaganap ang kahalagahan ng pagsusuot ng seatbelt. Ayon kay Assistant Secretary Mendoza II, ang naturang kampanya ang magpupokus sa safety at health value na maihahatid ng paggamit ng mga seatbelt kung saan nakakatulong ang mga ito upang maiwasan ang labis na mortality sa oras na may mga aksidente sa kalsada. Ayon kay Mendoza, kailangang isaisip ng publiko na makakatulong ang mga seatbelt para mabawasan ang bilang ng mga nasawi sa mga vehicular accidents na labis na lumulobo sa kasalukuyan. Mapatay ng mga balitang tinutukan po ng ating mga kasamahan ang Commission on Elections. Susundin naman itong mga batas pagdating po sa pagpapaliban ng mga proyekto pagdating sa public at mga social works. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Susundin ng Commission on Elections ang batas sa gitna ng mga panawagan na ipagpaliban muna ang mga public at social works dahil ito ay maaaring maging daan sa pamumulitika ng ibang kandidato. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, papayagan ng komisyon ng mga proyektong isinasagawa na bago pa ang halalan o kampanya. Ngunit pipigilan ng mga proyektong ginawa lang para mamulitika. Dagdag pa niya na hindi hahadlangan ng komisyon ang pamimigay ng social services sa mga mahihirap katulad ng financial aids at scholarships. Anya, ito ay hindi nila pipigilan kung sila ay nakakuha ng Certificate of Exemption sa komisyon at ipaalam sa tanggapan ang mga detalye ng ayuda. Binigyan din niya rin na dapat ay hindi kasama ang mga politiko sa pamimigay ng Ang sabi ng batas, absolute ban public works, absolute ban social services. Exemption mula sa COMELEC. Kaya ko po ini-emphasize yan. Baka po kasi pag nag-grant kami ng exemptions, kami ang sisihin ng sambayanan o ng ilang grupo. Sana po maunawaan at napakahirap pong ipatigil ang public works. No. Ang masahirap po na politiko ay yung naisip lang ng politiko dahil sa tumatakbo. Ang tagal mong nain dyan, pagkatapos palibhasa magkakampanya, tsaka mo lang naisip, pagawan ko kaya itong kalsada natin ito. Ayan po pipigilan namin, hindi po kami papayag. Tagal na po ng COMELEC yan, nakikita po namin. Yung social services, gusto ko pong ipaliwanag. Yung mga ayuda, tulong sa ating mga kababayan, hindi po magiging balakid ang inyong COMELEC sa pagbibigay ng tulong sa mga kababayan nating mahihirap, sa pag-aaral ng mga mahihirap, scholarship, yung mga pantawid talaga, pamilya. Matatandaan na 48 na mga public works at 9 na mga programa ng Department of Labor and Employment ang hindi na sinama ng komisyon sa spending ban para sa halalan 2025. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Salita si Chappy Chinson.
Pilipinong magaling, Ilocano mabait. Isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa ko. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Gawa senador ko. Number 58, may isang salita si Japit Simpson. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, mga Sir Nation, umabot sa kabuang 135,885,336 na mga pasahero ang naitalang sumakay sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 noong taong 2024 batayan sa datos na inilabas ng Department of Transportation o DOTR. Katumbas ito ng 5.3% na pagtaas mula sa mahigit 129 million commuters na naitala sa kabuang taon 2023. Umakyat din sa 5.1% ang average daily ridership sa tren noong 2024 o katumbas ng 375,474 na mga pasahero. Pinakamarami ng pasahero ang naitala noong buwan ng Oktubre ng taong 2024 kung saan umabot sa higit 12 million ang bilang ng mga sumakay sa loob lamang yan ng isang buwan. Higit 900,000 naman sa kanila ang mga pasaherong nakinabang sa mga libreng sakay na inialok sa MRT3 noong nakaraang taon. Kabilang rito ang libreng sakay program na inanunsyo ng Pangulo noong December 20 na may highest single-day ridership sa taon na sumampa sa 469,930 na mga pasahero. Ayon kay MRT3 General Manager Oscar Bongon, ang mataas na ridership ay bunsod ng tuloy-tuloy na maintenance at operational improvements sa tren para masigurong tatagal lang ng 30 minuto ang biyahe mula sa North Avenue Station hanggang Taft Avenue Station at manatili rin sa 3.5 hanggang 4 na minuto ang headway o interval sa bawat tren tuwing peak hours. Ayon sa Department of Transportation, patunay din itong na maraming bilang ng mga commuter o mga sakay ang dumidepende rin sa train bilang pangunahing mode of transportation. Dito yan sa National Capital Region. Meron na ho tayong 29 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Target ho ng Philippine Sports Commission na makapagtayo ng mas marami pang mga sports facilities sa Pilipinas sa mga susunod pang taon. Kabilang po dito ang pag-aayos at mga renovation sa ilang mga kasalukuyang pasilidad, maging sa mga dormitoryo para ho sa mga atleta at iba pa ang magagamit sa mga ito sa kanilang pagsasanay. Ayon kay Philippine Sports Commission Chairperson Richard Bachman, nakapaloob sa kanilang binuong Comprehensive Infrastructure Program ang pagtatatag at maging yaong pagsasaayos sa ilang mga pasilidad para sa ilang mga pangunahing sports sa Pilipinas, katulad po ng boxing at iba pang mga contact sports. Inihalimbawa ni Chairman Bachman ang pagbabago sa lumang boxing at pencak silat facility sa may Philippine Sports Commission na nasa loob po ng Rizal Memorial Complex at ginawa ito bilang isang 7-story building. Maliban sa naturang pasilidad niya, nakahanay rin ang iba pang mga proyekto ngayong taon hanggang sa mga susunod na taon. Salig pa rin po yan sa pundong inila ng pamahalaan. Ayon pa rin kay Chairman Bachman, kasabay po ng pagtutok sa kalusugan at kapakanan ng mga magagaling na atletang Pilipino ng bansa ay ang pangangailangan ding maibigay sa kanila ang maayos at akbang pasilidad na magagamit nila sa ilang serye ng kanilang training o pagsasanay. Samantala, tumigil na sa pagpapakawala ng tubig ang Ambuklao at Binga Dam matapos ang ilang araw na pagbubukas nito ng Spillway Gate. Pagpasok ng taong 2025 ay magkasunod na nagbukas ng tig-isang Spillway Gate ang dalawang dam at nagpakawala ng tubig sa gitna na rin ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Matapos ang ilang araw, magkasunod ding nagsara ng Spillway Gate. Ang dalawa, kasunod na rin yan ng tuluyang pagbaba ng level ng tubig ng mga ito. Sa kasalukuyan, nasa 751.39 meters ang level ng tubig sa Ambuklao. Ilang sentimetro lamang ito bago maabot ang normal high water level na 752 meters. Nasa 574.51 meters naman ang level ng tubig ng Binga Dam. Halos 25 centimeters lamang bago maabot ang level nito na 575 meters. Bagaman kapwa malapit sa level
ang tubig ng dalawang dam. Kapwa nakapagtala ng pagbaba ng tubig ang mga ito. Sa ngayon tanging ang Magat Dam na lamang ang nagpakawala ng tubig sa Northern Luzon. Mayroon itong isang gate na nakabukas ng 2 metro at nagpapakawala ng 573.89 metro. Bagaman nananatiling mataas ang pinapakawalang bulto ng tubig, bumaba na ito mula sa dating 925.89 na pinapakawalan kahapon. Kahapon kasi ay bukas ang 2 nitong gate at mayroong opening na 4 na metro. Patuloy pa rin pinag-iingat ang mga residente sa mababang lugar na posibleng madaanan ng mga tubig na pinapakawalan ng naturang dam. Bombo International News. Deklara ng state of emergency ang 6 na estado ng Amerika dahil sa nararanasang matinding winter storm. Kabilang dito ang mga estado ng Kentucky, Virginia, West Virginia, Arkansas, ilang parte ng New Jersey, Kansas at Missouri. Sa Lexington, Kentucky naman na itala ang 12.7 centimeters o 5 pulgada ng niebe. Kaninang o kahapon yan 5:30 sa Eastern Time, habang sa syudad ng Louisville sa Kentucky naman na itala ang 19.5 cm o 7.7 na pulgada ng niebe. Sa may topika ng Kansas na itala naman ang 30 cm o 12 pulgada ng niebe, ika-4 sa pinakamataas na kabuang snowfall na naitala sa loob lamang yan ng isang araw. Ang estado nga ng Kansas kasama na ang Missouri ang ilan sa mga lugar na inaasahang matinding maapektuhan ng winter storm, kung saan kahapon araw ng linggo mahigit 10 pulgada ng niebe ang bumagsak sa ilang mga lugar sa nasabing mga estado. Bunsod nito, nasa mahigit 50 naman o 60 milyong mamamayan ng Amerika, mahigit 30 ka mga states ang dumaranas ng napakalamig na panahon na maaring magdala ng pinakamabigat na snowfall at pinakamalamig na temperatura sa mahigit na isang dekada. Una rito, nasa kabuang 3,300 inbound at outbound flights sa Amerika ang naantala, habang 1,700 naman ang kinansela dahil sa winter storm. Pinakamatinding apektado nito ang Kansas City International Airport at St. Louis Lambert International Airport sa Missouri. Samantala, sa kabila ng epekto ng winter storm, hindi nito mapipigilan ang ginagawang paghahanda sa kabisera ng Washington, D.C. para sa sertifikasyon ng resulta ng 2024 presidential elections, isang nakagawiang procedures tuwing Enero sa IS matapos ang halalan. Sa ilalim kasi ng Electoral Count Reform Act, walang diskresyon ang US Congress na palitan ang petsa para sa sertifikasyon, kaya't dapat nasimulan ng Congress ang electoral votes dakong 1 p.m. Eastern Time ng Enero sa IS, kung sa oras sa Pilipinas alas 2 ng madaling araw ngayong Lunes, ika-6 ng Enero. Ibinasura naman ng Seoul Western District Court ang hiling ni impeached South Korean President Yoon Suk-yeol na ipawalang bisa ang detention at search warrants laban sa kanya. Sa inihain kasing injunction ng legal team ni Yoon, kanilang hiniling na suspindihin ang warrants na kanilang inilarawan bilang iligal. Hindi naman nagbigay ang korte ng paliwanag para sa naging desisyon nito. Nagapahiwatig naman ang abogado ni Yoon na si Yoon Gap-gyun sa posibilidad na kanilang iaapila ang naturang ruling sa Supreme Court. Iginiit din ito na hindi pinagtitibay ng pagbasura ng kanilang apila sa legal validity ng nasabing warrants. Samantala, inaprobahan din ng parehong korte ang warrant para ikulong si Yoon para sa questioning kaugnayan sa kanilang papel sa panandalian at nabigo nitong deklarasyon ng martial law noong Disyembre 3, 2024. Nag-issue din ito ng warrant para galugarin ang presidential residence compound sa Central Seoul. Matatandaan na tinangka ng corruption investigation for high-ranking officials na humahawak ng martial law case ni Yoon na isilbi ang mga warrants, subalit nabigo silang arestuhin ang Pangulo matapos ang 6 na oras sa standoff sa Presidential Security Service ni Yoon na humarang sa entrance ng gusali. Ngayong araw ng Lunes, ika-6 ng Enero, nakatakdang magpaso ang warrants laban kay Yoon, subalit base naman sa mga local news sa South Korea, ikinukonsidera nila ng mga investigador ang panibagong attempt para isilbi ang nasabing mga warrant. Bombo Sports News.
Sa ating sports balita, mga kamambo, tinalo po ng kulalat na Utah Jazz ang number 4 sa Eastern Conference na Orlando Magic sa score na 105-92. Dinumina ng Utah Jazz ang laban sa pangunan ng sophomore na bench ng koponan na si Bryce Sensabo na nagpasok ng 27 big points habang 20 points naman ang iniambag ng batikang si Colin Sexton. Sa panalo ng Jazz, muli rin pong gumawa ang sentrong si Walker Kessler ng double-double performance. Siya po'y kumamada ng 17 rebounds at 10 puntos. Naggawa po ito ng Jazz sa kabila ng hindi paglalaro nitong sina Lauri Markkanen, John Collins at Jordan Clarkson, ang itinuturing na top scorer ng naturang koponan. Hindi naipakita ho ng Orlando Magic ang dati nitong firepower sa naging banggaan ng dalawang team at nalimitahan lamang sa ilang puntos ang kanilang karaniwang nagsisilbing top team scorer. 12 points lamang ang ipinasok po nitong si Cole Anthony habang nakakadismaya naman na 2 points, 2 rebounds at 2 assists ang naging kontribusyon nitong si Kentavious Caldwell Pope. Ang tanging nanguna po sa opensa ng koponan ay ang bench at bagitong si Jeff Howard na nagpasok ng 21 points. Tulad po sa Utah Jazz, hindi rin po naglaro ang mga itinuturing na top scorer ng Orlando Magic. Tulad po nitong Wagner Brothers, sina Moritz at Franz at itong si Jalen Suggs. Kasama po dito ang Magic star na si Paulo Banchero. Sa ikalawa at katlong quarter ng laro, mga kabombo, nalimitahan lamang ang Magic sa 20 points. Ito ho'y 18 points sa second quarter at 19 points sa third quarter. Labis namang sinamantala ng Jazz upang iposte ang 9 puntos na kalamangan pagpasok po ng fourth quarter. Pinilit naman ng Magic na bumangon sa huling quarter, ngunit hindi nila ito nagawa bagkus lalo lamang tumaas ang lead sa pamagitan na rin ng magandang opensa o depensa ng koponan. Ito ang ikalabing-alin na pagkatalo ng Magic ngayon pong season habang tangan na ito ang 21 wins o 21 panalo. Ito naman ay ika-9 na panalo ng Jazz habang 25 na nalasap nitong pagkatalo. Oras na natin, meron na lamang tayong 22 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo sa linya po ni Bombo Kelly Cordero ang pamunuan ng Philippine National Police sa pamagitan po ni General Francisco Marbil. PNP Chief ay hinihimok po ang mga kapulisan na magkaroon po ng positibong outlook ngayong pong 2025. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Hinimok ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil ang kapulisan na maging patas para maprotektahan ang kanilang dignidad sa nalalapit na 2025 national and local elections. Inihayag ito ni PNP Chief Marbil kanina sa kanilang Monday flag raising ceremony sa Camp Crame. Dito binigyang diin ni Marbil na huwag hayaan ng mga pulis na kunin ng sino man ang kanilang dignidad bilang mga law enforcers. Anya, huwag hayaang maapektuhan ng tukso o undue influence ang kanilang sinumpaang tungkulin. Nananawagan din si Marbil na ngayong 2025, mas paigtingin at pahusayin pa sana ng lahat ng kapulisan ng kanilang serbisyo sa publiko. That this year brings significant challenges. Among these is the national and local elections 2025. Our role in ensuring peace and order during this critical period for the country will not be easy. I urge everyone to remain steadfast in our sworn duty to act fairly and above all, to uphold our dignity as law enforcers. Let us not allow anyone to take it from us, for no one has the right to do so. We must protect our integrity and never allow it to be compromised by temptations or undue influence. Samantala, kasabay nito pinuri at nagpasalamat din si Marbil sa kapulisan sa naging serbisyo ng mga ito sa nagdaang Christmas at New Year. Dahil dito nakaranas daw ang publiko ng masaya at ligtas na holiday season. Layunin daw ng PNP ngayong 2025 na ibalik at mas palakasin pa ang respeto sa kanila ng publiko. Respeto hindi dahil sa takot kundi dahil sa tiwala. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Patuloy pa rin ang mapapanood sa piling sinihan ang official entries sa Metro Manila Film Festival o MMFF matapos na palawigin pa ito ng 1 linggo o hanggang sa Enero 14. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Don Artes, pinapalawig pa nila nito kasunod ng mga panawagan mula sa publiko at movie enthusiasts. Kasabay nito, pinasasalamatan ng opisyal ang mga tumangkilik ng mga moviegoers sa official entries ng Metro Manila Film Festival
Festival. Nakatakda sanang magtapos ang nasabing festival bukas na araw, Martes, Enero 7. Kabilang nga sa official entries para sa MMFF ay ang The Breadwinner is Espantajo, Green Bones, Hold Me Close, Isang Himala, My Future You, Strange Frequencies, yung Thailand Killer Hospital, The Kingdom, Topak, Uninvited, at samantala ayon kay Chairman Artes, tatanggapin pa rin ang Metro Manila Film Festival complimentary passes hanggang sa Enero 14. Umaasa naman ang opisyal na patuloy na tumaas pa ang kita sa takilya. Mapupunta ang earnings mula sa MMFF sa mga benepisyaryo kabilang ang Movie Workers Welfare Foundation, the Film Academy of the Philippines, the Motion Picture Anti-Film Piracy Council, the Optical Media Board, at Film Development Council of the Philippines. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 17 o 18 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update din po tayo dyan sa Palasyo Malacanang. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naghahanda ngayon para sa nakatakdang full cabinet meeting bukas. Ito ho yung pinakaunang cabinet meeting ngayon pong 2025. Abala rin sa mga private meetings ngayon pong araw. May update po dyan si Bombo Annalyn Soberano. Abala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para nga sa kanyang mga paghahanda para sa nakatakdang full cabinet meeting bukas. Kaya dahil dito, wala munang public engagement si Pangulong Marcos para sa araw na ito. Ayon sa Presidential Communications Office, nakasentro ang pulong ngayong araw ni Pangulong Marcos sa mga monetary policies ng bansa, private-public partnership at mga classrooms. Noong isang linggo matapos ang paglagda sa 2025 General Appropriations Act, naging abala din ang punong ehekutibo sa mga private meetings. Una nang ibinahagi ni Presidential Communication Office Acting Secretary Cesar Chavez na ang first full cabinet meeting bukas para sa taong 2025 ay magiging bahagi ng agenda patungkol sa legacy projects ng Marcos Jr. Administration. Kabilang sa tatalakayin ay mga big ticket projects at mga ODA-funded projects gaya ng mga proyekto na may kaugnayan sa transportasyon, enerhiya, kalusugan, teknolohiya at agrikultura. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 16 na minuto mga kabombago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita, ngayon pong oras na ito, nagkalat ho ng mga basura sa Maynila. Sinimulan na pong hakutin ng mga opisyal o ito hong mga nagsasagawa ho ng paghahakot po ng mga basura. Ang alkalde po ng lungsod humangi naman ng pasensya sa dami ho ng mga basurang nagkalat. May update po dyan si Bombong Grant Hilario. Sinimula na ang paghahakot ng mga basurang naiwan at nagkalat sa iba't ibang kalsada ng lungsod ng Maynila, kung saan matatandaan na nagkaroon ng problema sa pagkokolekta ng basura matapos ang nagdaang bakasyon at salubong sa bagong taon. Dahil dito, humingi ng pasensya si Manila Mayor Dr. Hani Lacuna sa mga taga Maynilang naapektuhan ng problema sa basura. Kukunin ko na rin po ang pagkakataon na ito upang manghingi ng paumanhin sa bawat isang Manilenyo sa nangyaring problema natin sa basura. Huwag po kayong mag-alala. Sisikapin po natin na matugunan ang problemang ito sa pinakamabilis na panahon. Sinabi din ng naturang alkalde ng lungsod na sisiguraduhin ng lokal na pamahalaan na maibalik sa normal ang pag-iikot ng mga truck na nakatokang maghakot ng mga basura sa Maynila. Sisiguraduhin po natin na magbabalik sa normal ang ating pong paghahakot ng basura. Ang akin lang pong hiling ay ang inyong ibayong pang-unawa at pakikisama nang sa gayon sa lalong mas mabilis na panahon ay matapos natin ang problemang ito. Ngayong araw naman, planong tapusin ng pamahalang lungsod ang paghahakot nito sa mga basurang naiwang nakatambak sa maraming kalsada. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most network in the country,
Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Salita si Chappie Chinson. Pilipinong magaling, Ilocano mabait. Isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa. Basta panalo Pilipino. Pagkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Gawa senador ko. Number 58, may isang salita si Chappie Chinson. Ngayon mga kabombo, mga Kasir Nation, dumako na tayo sa mga pag-uulat ng ating mga kasamahan doon sa lalawigan. Ito, 3 nasawi at 3 sugatan matapos mabangga ng pampasaherong bus ang isang tricycle sa Reyna Mercedes Isabela. Pakinggan natin ang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang 3 katao habang sugatan naman ang 3 iba pa matapos mabangga ng pampasaherong bus ang sinasakyan nilang tricycle sa Reyna Mercedes Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Captain Jefferson Dalayap, ang Deputy Chief of Police ng Reyna Mercedes Police Station, sinabi niya na parehong binabagtas ng 2 sasakyan ang pambansang lansangan patungong lungsod ng Kawayan. Nasa outer lane umano ang tricycle habang nasa fast lane naman ang bus na minamaneho ni Julius Camua na residente ng Gonzaga, Cagayan. Nang makarating sa pinangyarihan ng insidente ay akma umanong mag-U-turn ang tricycle dahilan kaya't nabangga ito ng bus. Sa may kadiliman ang lugar at may kabilisan umano ang takbo ng bus ay hindi agad nito napansin ng papalikong tricycle at huli na bago ito makapagpreno. Dahil ay nagtamo ng malubhang sugat sa katawan ang mga lula ng tricycle na sina Naka, Cadiz at Biernes na nagresulta sa kanilang agarang pagkasawi habang nagtamo rin ang chopper ng tricycle at iba pa nitong sakay. Hindi naman nasaktan ng driver ng bus maging ang mga pasahero nito. Maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries at damage to properties ang chopper ng bus na kasalukuyang nakahimpil sa Reyna Mercedes Police Station. Sa investigation po natin, ma'am, galing po sila ng Meraki Garden po. Yung pan po dyan, pasyalan po ng ating mga kababayan. And then umuwi po sila. Ayun nga yung naalam natin, ma'am. Ang tama po kasi ng tricycle is dito sa bandang side ng driver. So tama po yung sinasabi nitong driver ng bus po na mag-U-turn po ito. Hindi pa kasi natin nakukuha yung CCTV nitong bus. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Ang election watchdog naman, naniniwala pong maraming paraan ng mga politiko upang mapakinabangan ang etuhong kontrobersyal na ayuda ng Kapos ang Kita Program o AKAP Program sa kabila po ng pagbabawal sa presensya ng mga kandidato tuwing payout. May update po dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Naniniwala ang isang election watchdog na magandang polisiya na walang politiko ang magpapakita sa pagbibigay ng ayuda tulad na lamang ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program. Ito ay kasunod ng pahayag ng Department of Social Welfare and Development na walang papel ang mga politiko sa pamamahagi ng naturang ayuda. Sa kabila nito, sinabi ni Contradaya Convener Danilo Araw sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na maraming paraan ang ilang mga personalidad upang mapakinabangan pa rin ang mga programa ng pamahalaan. Inihalimbawa nito ang pagbibigay ng endorsement ng mga politiko o pangangailangan ng kanilang pirma upang makakuha ng cash assistance ng isang individual. Dahil dito, naniniwala ang grupo na imbis na maglaan ng malaking mamahagi ng cash assistance ay makakatulong kung mas tututukan ang pagpapataas ng sahod ng mga manggagawa at pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Paliwanag ni Araw na sa pamamagitan nito ay mas maraming Pilipino ang makikinabang. Dagdag pa nito na ang mga ayuda mula sa pamahalaan ay tila benepisyo umano sa mga politiko at hindi sa mga benepisyaryo. May limitado lang na mapapakinabangan. Siguro yung mga tao na nagnanais sana na magamit yung anumang programa ng gobyerno sa benepisyo ng tao, hindi sa benepisyo ng politiko.
So yun yung keyword rito yung mga mapanlikhang pamamaraan. Kaya nga hanggang ngayon may premature campaigning pa rin Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman si Philippine National Police Chief General Marbil muling bumisita sa kontrobersyal na Andaya Highway sa bayan ng Lupe. May detalye dyan ng Bombo Radyo Naga. Muling binisita ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang lalawigan ng Camarines Sur, partikular ang kahabaan ng Andaya Highway sa Lupi. Ayon sa opisyal, layunin ng kanyang pagbisita na sigurado ang magaang daloy ng trapiko at kaligtasan ng mga motorista at biyahero na pabalik at palabas ng Metro Manila matapos ang mahabang holiday season. Pinuri ni General Marbil ang mga tauhan ng PRO 5 dahil sa mga hakbang na ginawa para sa seguridad sa buong kahabaan ng highway. Maaalala, magaan na ang trapiko sa nasabing kalsada dahil two-way lane na ang binuksan at mayroon na ring mga traffic signs. Patuloy ang pagdagsa ng mga biyahero dahil peak season pa rin at tuloy-tuloy ang mga nagbabalik sa Metro Manila at dumaraang mga sakyan sa lugar. Malaking kasiyahan ang naramdaman ng pambansang pulisya na wala na ang kilo-kilometrong pila ng mga sakyan sa magkabilang lane dahil sa mga hakbang ng police regis, katuwang ang iba pang sangay ng pamahalaan. Sa kabila ng lubak-lubak na ay wala nang naitalang disgrasya sa naturang kalsada at naiwasan din ang highway robbery. Samantala, muli ring binisit ni Marbil ang Sagrada Familia kung saan nag-donate ito para sa renovation ng nasabing simbahan. Sa ngayon, hangad na lamang ng opisyal na magpatuloy ang magandang serbisyo ng mga kapulisan sa Camarines Sur para sa ikakabuti ng lahat. Talagang maaasahan niyo po. That's nakagandahan po ng pulis natin. We're very reliable po yung mga pulis and we're so happy. Yun po naging napapansin ng Presidente. Nagbago na ho yung pulis talaga ngayon na dati yung natatakutan, ngayon hindi na. Friendly na maaasahan. Ito, mapagkakatiwalaan. Yun lang naman po. Tiwala na po kayo sa pulis. Yun po yung gusto na. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Angelica Bastiña, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang Commission on Elections naman naglabas na ng Certificate of Finality at tuluyan ng tinanggal sa mayoralty race itong si dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortez. May update po dyan ng Star FM Cebu. Tuluyan ng tinanggal ng Commission on Elections Anbang kaya si dismissed Mandaue Mayor Jonas Cortez sa listahan ng mga tatakbo bilang alkalde ng nasabing lungsod sa nalalapit na May elections. Naglabas ang komisyon ng Certificate of Finality at Entry of Judgment na opisyal na pagkansela ng kanyang Certificate of Candidacy. Una nang naghain si Cortez motion for consideration matapos siyang ma-disqualified ng naunang desisyon. Ngunit Anbang ang kanyang apila sa isang resolusyon na inihain noong Disyembre 27, 2024. Naging pinalang executory decision matapos na walang maipak-order ang opisyal mula sa Korte Suprema sa loob ng ipinag-utos na 5 araw na palugit. Maalala na naghain na personal ang dating alkalde na petition for certiorari ang kanyang kampo ang timing ng desisyon. Binanggit pa nito na ang paglabisyon ay nasa uling araw ng trabaho ng taon na nag-iwan sa kanila ng limitadong oras dahil sarado na umano ang tanggapan ng gobyerno para makakuha ng pansamantalang restraining order sa loob ng ipinag-uutos na panahon. Ang gusto ko lang, patas ang laban. Let the people decide. Let the Mandauihanos decide who they want to lead our beloved city. Hindi isa o ilang tao lang ang magdesisyon. Yung tao ng Mandaue. Yun lang. Samatalas ay nalabas na pahayag ng COMELEC Central Visayas na maaari pa rin umanong ituring na kandidato si Cortez sa ngayon, maliban na lang kung ibasura ng Korte Suprema ang petisyon nito. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Crystal nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ito namang Philippine Embassy sa South Korea muling pinaiwas sa mga Pilipino sa pagsali sa rally sa gitna yan ng pagsilbi ng warrant kay suspended President Yoon Suk-yeol. May detalye dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Muling pinaiwas ng Philippine Embassy sa Republic of Korea ang mga Filipino na makilahok sa anumang protesta ang nagaganap ngayon sa naturang bansa. Ito'y sa gitna na rin ang pagsilbi ng warrant kay suspended South Korean President Yoon Suk Yeol. Ayon kay Bombo Dana Vasquez, international correspondent sa South Korea, hiniling ng embahada sa mga Pilipino roon na ang mga dayuhan na ipinagbabawal sumali sa mga ganitong pampublikong demonstrasyon sa ilalim ng batas ng South Korea. Nabanggit din ng embahada ng paglabag sa batas ay magre-resulta sa mga legal na kahihinatnan sa ilalim ng Artikulo 17 ng Immigration Control Act ng South Korea. Pinayuhan ng mga Pilipino na sundin ang mga batas at regulasyon ng bansa upang maiwasan ang anumang sigalot sa kanilang pananatili sa South Korea. Hiniling din sa kanila na makipag-ugnayan sa embahada sa kung mayroon silang mga katanungan. Pinag-aaralan pa nila ng maigi kung ano yung pwedeng gawin nila na basta lahat in due process lang para ma-arrest yung impeached president na si Yoon. So hindi pa nila naman pinapahayag, marami pang pwedeng mangyari. Okay. Before ma-expire yung arrest warrant. Si Bombo Dana Vasquez, international correspondent sa South Korea. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay mga kabombo sa ating mga provincial station. Matapos po ang Bombo Network News ay pwede pa rin po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station sa pamamagitan po ng kanilang mga sariling social media pages at mga tulad po ng Facebook page, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pwede po ninyong balikan yung kanilang mga programa. Pwede po ninyong tutukan yung kanilang mga kasalukuyang programa mga kabombo Caster Nation. Katulad po dyan sa may bahagi po ng Visayas area. Sa mga kababayan po natin mga Ilonggo, pwede po ninyong pakinggan, i-monitor ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Sa mga Cebuano naman, pwede po ang Bombo Radio Cebu, sa mga Aquiano ng Bombo Radio Calibo at sa mga Waray, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Sa ating pagtatapos, narito ang Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pangalagad sang bombo anay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover.
Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ang City Council daw hindi kuno ya magpasugot City Council ang alkalde do hindi magpasugot sa sining ginaduso karon nga signal jamming sang kapulisan. Pero ang Committee on Public Safety ginahulat pa ang communication letter sa paghingyo sa kapulisan sa signal jamming. Mga natipon nga balita ni Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall. Sa report, Bombo Angel, please go ahead. Wala sa gihapon, Bombo Cham, nakabaton sang communication letter ang Committee on Public Safety sa Iloilo City Council regarding ini siya sa request sang kapulisan nga signal jamming para sa ginagyang 2025. Sa interview sa Bombo Radio, si Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sa nasambit na komitiba, yung pahayag nga nag-request kid man tuod kuno sa Bombo Cham ang kapulisan pero ganba ni siya para sa ginagyang 2025, which is gin-declare ini siya sang council nga moot an academic bangod may ara na nga daan nga ganban ang COMELEC para sa eleksyon. Kumbaga Bombo Cham daw kwan siya ng redundant na kung i-approve pa sang City Council. So kay Cabaluna, pananglitan gid man nga makaabot sa opisina ang letter nga tihalin request ng kapulisan, gilayon nila ipatawag ng kapulisan para magsabat sa mga palamangkutanon sang konseho bago nila ini-aprobahan o kung i-reject man. Bombo Cham, duhani ko ka question gid ang kinanglan masabat sang kapulisan sa bahin sa City Council ever since nga natabo to wala ang signal shutdown nga natabo Balagong Botsyam nga pati ang mga kaiting nga mga probinsya o kung mga banwa na ulamid una diri dapat ma-justify sang kapulisan ara gid man bala valid threat nga dapat ni signal jamming nga ikaduha capable ayahan ang kapulisan o kun ang NTC bot silingon ni ara na gid man bala sila Bombo Cham sang jamming device nga specific lamang ang areas abi ang maka-shutdown sang signal kag hindi mga kumbaga hindi siya per o kun whole Iloilo City gid ang matabo kagati with this one gid pamangkot sa mandiri ang konsehal Bombo Cham kung makonsider niya balaon his level ining mga nagkalatabo nga bomb threat sa baking sa mga eskwelahan nga ti pwede makonsider abis ang kapulisan nga maangot sa sining selebrasyon nga ti pwede matabo sa dinagyang 2025 ginghambal ni Councilor Cabaluna nga kung matahi-tahi gid man sa kapulisan nga isa lang katawo ang nagasunod or nag-obra sini kag ang tanan ini siya kag posibilidad nga matabo sa selebrasyon ti pwede gid nila ni ma-present sa bahin sang konseho sa closed door meeting nila abi Bombo Cham kag ti ang matabo abi diri hambal niya mamati sila sa bahin sang kapulisan kung ano gid man bala ang mga rason nila pero ti sa gihapon bilog o kun bugos na konseho ang magadesisyon para sa dinagyang signal shutdown o signal jamming nga proposal sang kapulisan pero ti madumduman Bombo Cham with the information man ni Councilor Cabaluna November na padala ko sang kapulisan ang ining request letter sa FFI pero until now wala pagid ini siya nakalabot sa iyang opisina Bombo Cham. Pamatian tabalang kabahin diri sang nangin pahayag ni Councilor Cedfrey Cabaluna sa aton interview. Check natin sa office wala pagidya sang letter pariuman sinyo na batian taman sa balita na nag-request sila to the IFFI for such a signal jamming pero wala pa hatob na sa amon yung opisina. Okay. Ever since ni Councilor kiti ambal sang ICPO nakapareceive sila sir since November pa sang acting vice mayor kapa councilor pero ti with this one wala gid sir blanco gid sir. Wala pero if you remember ako nagali na mangkot kay last year mas temprano natong ginatapol ni. Nadumduman ko the only security measure ginatapol namon with the ICPO is the gun ban. Request for a gun ban which ultimately gin-render naman ang buti na academic may election gun ban man that will still cover the period of the Dinagyang Festival. No? So, in fact, during the said committee hearing, ginaulang ko pag si Sir Colonel Guerrero attended, ko wala na further request basta may jamming pa kitang upcoming. Nag-smile lang siya, wala pa man at that time. No? So, so date wala. But we'll wait. Kaya kung mag-abot na sa amon, we'll take cognition of that request. Kung refer man sa aton City Mayor sa aton that will be placed under the Committee on Public Safety
tubangon naman ni kagi pamatian ang bahin tag isa. Okay. Pero Councilor, on your end, as chairman sa Committee on Public Safety and Security, sir, amenable ka, sir, sa request ng kapulisan? Well, just like last year, ang amon man niya, they must justify the request. Una, is there a need? No? And ang need na changes every particular season. No? Kaya ang bagan namon, do you have reports of threats na imminent that would require such drastic measure? So that's something na liwaton tama sisaon sa ila. Ikaduwa, hindi lang ang ikaduwa is really, are you capable? Capable ba ka mo for what you are asking for? Or capable ba kita for what we are asking for, which is signal jamming? Kaya kung signal shutdown, which ultimately ang motor problema in 2023 nga dinagyang, mas damo ang apektado, no? And ang negosyo, ang transactions, including banking transactions, which is very important during a tourism festival, even public safety concerns, security concerns, no? So, tourism, damo sa mas mapektuhan, not to mention ang epekto niya sa neighboring mga towns and provinces natin diri sa Region 6. So, we really hope nga, if any, there's really a request nga there's really a valid justification for it and the capacity to do the request for signal jamming. That's still the same. Jel? Bombot siyam na batian sa mga kabombo nato na kapindirisang nanging pahayag ni Councilor Sadfree Cabaluna sa aton interview kog nanging statement man diri ni alkalde ani Mayor Jerry Tranyas wala bombot siyam in relation ni siya sa may signal jamming nga tiambal niya kung tulong saya sa signal jamming if kung pwede nga tiniara sang device na nga daan ang NTC o kung kapulisan sa pagpatuman sini sa statement diri nga ginpagwa ni Ms. Joy Fantilaga ang spokesperson ni Mayor Jerry Tranyas iyagin na pahayag man abi bombot siyam no nga naintindihan ko no sa alkalde ang ining security measures sa ginobra sang kapulisan para sa ikaayo man sa mga turista kag mga pumuluyo nga magalagaw-lagaw diri sa bahin sa Iloilo City apang hindi man niya sini nga matabo ang natabo sadto nga pagkadula sang signal nga apektado ang madamo nga mga industriya bangod man abi nga tiabi nila signal jamming lang pero signal shutdown ang natabo. Bombot siyam pero with this one ang taon naton sini kung saan okay man bala magkaabot sa bahin sang konseho kag ti amenable man ang alkalde pero ti kung hindi ko na bombot siyam kag hindi ma-justify gid ang urgency sang sini nga request ng kapulisan hindi magpasugot si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. So matiyan ta bala ang kabahin diri sang nangin statement man ni Ms. Joy Fantilaga sa atong interview. According sa kay Mayor, if ang signal jamming is intended to enhance ang safety and security sa Iloilo City, ang mga residente, and of course, ang mga tourists natin, mga visitors nga magkakadto diri. Well, it is a signal welcome. Welcome siya kag justifiable measure. Pero at this time, Abby, for information, ang NTC wala sang specific device or technical capabilities base sa gina-request sang ICPO nga targeted area lang, like for example sa Freedom Grandstand only, no, or sa judging area lang, wala sang amo pa na siya subong device or technical capabilities ang NTC. Gusto niya nga ma-avoid nga masulit ang natabo sa mga nagliligad ng mga tinuig nga gakaapektuhan not only ang Iloilo City kung sa diin ang may celebration but even ang iban nga mga kabanuhanan nga mga malapit sa aton and even ang probinsya sang Guimaras no nga naga-cause sang inconvenience sa pila naton ka mga utod nga mga Ilonggo. So kung may ara sang specific nga device content why di sang problema so sa alkalde pero kung ang bilog ang iban nga banwa or ang probinsya or asa sa Guimaras na maapektuhan sang signal jamming ang alkalde naton is hindi siya magpasulod. Pero tiyan mo na kung may ara lang kung tani nga device why di sang problema so nasa atong nga alkalde. Oo. Pumat siyang nabatian sa mga kabombo naton si Ms. Joy Fantilaga, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. All right. Idugang talang ni bombot siyam nga balita no diri man sa bahin sa Iloilo City Hall. Mainit-init pa ni. Ang regarding ini siya sa iyasang PLDT bala
nga ti subong adlaw nagkadto ini sila sa opisina ni Mayor Jerry Trillanes good personal nga magpangayo sang pasaylo man abi ining head of operations o kunang head gid mismo sang Panay and Palawan operations sang PLDT. Nangayo ini sila sang pasaylo kay Mayor Jerry Trillanes regarding sa natabo nga pagkadula sang internet connection sa bahin sang Iloilo City Hall kag mismo sa mga konsumidor sa bahin sang JM Basa Street bangod na nabi sa nagapadayon nga clearing operation sa City Engineer's Office bangod wala nagsunod sa ordinansa sang syudad ang PLDT sa nagwa diri nga abi resulta sang ilang pag-istorya bangod siyam naghatag diri sang kondisyon or ayo diri ang alkalde nga maghatag sang ila written apology ang PLDT sa tagsa ka konsumidor nga naapektuhan. Kung hindi nila ni mahimo tubtub 5 subong hapon bombot siyam, nag-ayo si Mayor Trillanes sa resignation sang sining head sang PLDT. Bukod silingon, taga-confirmation o confirm man diri ni Ms. Joy Pantilaga nga dapat ubrafon o kung magapadala ini sila sang letter, isa-isa gid sa kada konsumidor nga nagapangayo ini sila sang pasaylo bangod man sa amo sini nga insidente kag kung hindi makahatag o kung makomply ni Miss Dane makapagal ining letter AB matabo diri iayo ni Mayor Trillanes ang resignation niya sinisi iyang posisyon man AB bombot siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Now, sa bahin karon sang signal jamming ti na-experiencehan ta naman kung ano ang huol nga natugas ni last time nga nagpatigay kita sa signal jamming kay ti as per explanation nga ng isang National Telecommunications Commission maghambal ikaw iyang signal jamming hindi niya para lang sa isa ka area. No? Or kung gusto mo abi tagsa ka judging area may signal jamming dira hindi amo sina sa aton sini mga kabumbo, no? Magpatigayon niya sang signal jamming nagadepende ini kung sa diin ang ano ganinang taas engineer ang dutore na tower ano ganina tawag siya sa cell site, no? Nagadepende kung sa diin ang cell site. No, kag ang particular cell site may coverage ina siya sa aton sini mga kabombo. That is why asang nagligad sini nga nagpatigayon sa signal jamming lakip iya ang probinsya sa Gimaras nagwiit sila to, no? Adira lang yes freedom ang dala lang sa syudad sa Iloilo ang signal jamming yang sa probinsya sa Gimaras first district, no? May ara pa sang nagapanalaytay gani tubtub third district previously, no? Sang nagpatigayon sa signal jamming. Si Mayor naghambal nga kung may device or signal jammer for a particular area nga matumod nga within sa amo sini iyang range hindi man madula sini ang signal but i-jam lang, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga hindi makadali-dali ang kung sino man nga may malain sini nga buko sa pagsabotahe or pagpanghalit abi during sang kasadyahan and dinagyang festival sa mga respective nga mga judging area sa aton sining mga kabombo. But unfortunately, waay sang amo sini iyang equipment or gamit ang NTC. Lakip na sinadri ang aton kapulisan nga amo karon ang nagaduso sa sining signal jamming sa aton sining mga kabombo. So instead of signal jamming, I do believe nga madamo pa man sang napinsaran or mapinsaran ang aton sining mga kapulisan sa pagpatigayon naman iya sang pag-secure kag pagpasiguro sang law and order during sa tion sang selebrasyon sang dinagyang festival 2025. And speaking sang dinagyang security plan nga paano nila mapasiguro nga ma-maintain ang law and order, may 2,000, masobra 2,000 ka mga miyembro sa Philippine National Police personnel ang iga-deploy sa aton sinikaron iya nga mga kabombo
ang aton sini kapulisan nagpahayag man, partikularmente si Police Brigadier General Jack Wangki, nga i-assess niya kung lumayo pa, kung idusogin man bala ining signal jamming. I-check ko naman this time balita, rejoin the report direktamente sa may Campo Delgado, si Bombo Hana anda sa Bombo Hana sa report. Please go ahead. Maga-deploy sa masobar 2,000 ka mga kapulisan ang Police Regional Office 6 para sa nagahilapit nga rinagyang festival diri sa syudad sa Iloilo. Ini man ang mga kapulisan nga maghalin pa o ko na-deploy man sa Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan, which will be the highlight sa January 19 iya Bombo Cham. Kagang iban diri nga ating mag-auna man diri niya sa area sa syudad sa Iloilo, masobar 2,000 ang ipag-deploy diri para sa dinagyang festival. Kagapila man ka mga security measures ang ipatuman diri kaangay sa mga checkpoints, mobile patrolling kag police visibility sa mga masako kag event areas sa nga ining dinagyang festival kag magapahamtang man sa ang POD sa Police Assistance Desk sa pila ka areas diri sa syudad sa Iloilo agud may mga pamangkutan kag may mga mapalapitan ang mga pumuluyo kag mga bisita man sa syudad sa Iloilo para man sa ilang seguridad samtang nag-celebrar sa ining dinagyang festival. Sa bahin naman sa gina-request ang Iloilo City Police Office sa pagpanguna ni Police Colonel Kim Brigada nga signal jamming sa event area sa tion sa dinagyang nagpahayag man diri sa sentimiento ang direktor sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wangki nga dapat na i-assess o kung tun-an gid sang maayo sa mga concerned agencies anay kag other law enforcement agencies kung ipatuman gid man ini bangod para kay Police Brigadier General Jack Wangki isa ini kahuol o kung inconvenient para sa mga travelers o turista nga mga bisita man diri kag magatambong sa dinagyang festival. Bangod una diri of course ang komunikasyon, ang importansya sa komunikasyon sa tion sa dinagyang festival bangod man ngati ang mga chat at messages man sang mga gusto nga magkipagit-angay diri kag amo man ang komunikasyon man sang mga turista kag nga magapadulong man diri sa syudad sang Iloilo nga tiini gina kabig nga importante diri sa ining ginahiwat nga festival ang communication man nga tawag Bombo Cham. Diri man ikaduha man diri nga tigina-asalang-alang man ni Police Brigadier General Jack Wangki nga wala sang enough nga device o kung wala sang signal jammer device ang National Telecommunication Fix nga magapatuman sa ining signal jamming. Kaldiri man nga pinapahayag man diri ni Police Brigadier General Jack Wangki nga ti ang iban pagidiri nga mga malapit nga banwa kag malapit nga lugar pagid sa syudad sa Iloilo nga ti maapektuhan man sa signal jamming if ever nga gina-target nga mga event areas gid lamang ang diri ang ipatumanan sa ining signal jamming kag tan-aw man diri ang rason nga mapasar ini depende iya sa security situation sa syudad kay piatisar nga may mga na-report nga namaton ang mga otoridad sa mga bomb threat sa mga nagirigad nga adlaw o nagirigad man nga mga dinulan para kay Police Brigadier General Jack Wangki hindi ini threat ang seguridad man sa kalugan Western Visayas partikular na diri sa syudad ng Iloilo bangod man kadamo sa gihapon sa mga kapulisan kag after sang sining bomb threat na ginahatag diri sang mga hindi kilalaman nga mga persona o kung wala pa ma-identify nga persona para kay Police Brigadier General Jack Wangki ginaaktuhan bila yun ng isang kapulisan kag verify kung hindi man bala matuod o kung nagadalagid sang tuman nga kasulba man sa mga pumuluyo. So diri man ang para sa iya ang security situation ng syudad ng Iloilo as of now stable man ini at kapilugan man sa nga Western Visayas. Kaya bala kay kabatiin nato na ang ining kahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. More or less mga 2,000 ang i-deploy natin but sabi ko nga if needs be, meron pa rin tayo mga reserve pa rin ng mga PNP. Just like in the past kasi yung number na ito, usual na dinideploy natin would suffice. But that would depend pa rin kung baka may idadagdag sila ng mga activities and that will depend again kung baka may mga ibang mga VIPs, no? Depende siya darating kasi na VIP depending on the need, but the initial augmentation troops will be 2,000, no? 2,000. But if needs be, for example, meron tayong mga VVIPs na darating, pwede nating dagdagan ang personnel natin to be deployed. As sa signal jamming naman, sir?
Now, as to the signal jamming, that's still to be discussed with the organizers. And of course, sa PNP, kung kinakailangan. Kung hindi naman masyadong threat na kasi yung signal jamming na yan, ang prevent lang natin dyan, yung mga bombs na being detonated by cellphone. Pero kung ma-secure naman natin, maigi yung area, at ma-assess natin na hindi na kinakailangan ng signal jamming, so huwag na nating i-push through with the signal jamming. Kasi makakakuha niyan masyadong yung inconvenient din sa mga revelers. Biro mo, walang contact sa mga kasamahan mo all throughout the activity, no? So anyway, continuous naman yung yung meeting natin with the other law enforcement agencies. So if ma-assess natin na hindi na kailangan, so we might as well not recommend yung option ng signal jamming. Dari Bombo Cham ang pahayag sa Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wangki sa ining signal jamming kaga deployment mana sa mga kapulisan sa paghiwaton nga dinagyang festival. Tikon masobra 2,000 ang i-deploy sini nga personnel. Ano ni siya bumbuhana, mga uniform personnel or may mga non-uniform personnel man. But ko silingon sa mga non-uniform personnel, ining mga naka-plain clothes lang bala. Nga member man sa Philippine National Police to monitor kag mag-gather sa mga intelligence information regarding sa kung may mga malain sini nga buko and ulang taon naton gani do wala man gid kay do peaceful man diya kada celebration sa dinagyang festival, but hindi lang kita salig bumbuhana. Yes, tama dili na Bombo Cham nga tidiri man ang ining 2,000 ginakabugusan man sa uniform and non-uniform personnel. Of course, dala na dira ang mga intel operatives, kagiban pa man dira ang mga kabahin man sa Philippine National Police kag exactly just like last year may security task group dinagyang kon SPG dinagyang last year kadumduman naton natigin kabugusan dito sa 4,000 ka mga peace in order, just like ginakabugusan sa Philippine Army, Bureau of Fire Protection, BGMP kag amuman ang mga force multipliers nga nagbuligid agad na maintain ang peace and security magari sa siyudad sa Iloilo nga ang si Police Regional Office Director ing sabiya ko expect nga ang ining paghiwat-riwat sa nilang festival diri sa siyudad sa Iloilo mangin peaceful so di hapon kag no major incident nga matabo man diri Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa imong sining follow-up report. Siguro ining mga precautionary measures just like sa pag-prohibit sa pagdala sa mga backpack, no? Pag-id-id sa mga nagadala sang mga shoulder bag, no? Mga body bag, pag-id-id sa paghusisa, ipa-insindi sa mga naga sa ulog or naga kinasadya nga kinahanglan naton sining checkyaron ang inyo sining mga bags kay ti para man ini sa kaugalingon sini ninyo iyang safety, no? Mga kasubong sinabanwa mas labing maayo sa aton sining mga kauturan nga hugton ta ang seguridad sa mga nagasulod diri iya sa may downtown area. And even ang mga nagaguluwa sa mga downtown area, mga nagapabalik na, check upon, yapon, no? Masobra 2,000 ang iga-deploy. Paglantaw ko sini is that nga bastante man ini. Para nga mapasiguro nga malinong kag matawhay kag mangin masinadyahon ang pagdagyang sang tumandok man, pangayaw man o kung turista man sa palabuton sini nga dinagyang Festival 2025. Nga no need na naton nga magpatigayon pa sining signal jamming. 24 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check naman this time balita ni Bombo Lindsay Bade. Province-wide limpyo dalanon.
ginhiwat subong sining adlaw. Oh, di ko maghambal ka nga limpyo dalanon, nagapang limpyo sa dalan eh. Oh, nabantugan ang probinsya sang Iloilo sa idalom ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa iya siniiya nga mga programa nga Limpyo Iloilo, this time Limpyo Dalanon naman, no? Sa aton sini nga mga kabumbok ag ang tutok amo ang paglimpyo sang dalanon this time sa aton sini karon nga mga kauturan. Hibaloon ta kon ano pagid ang iban sini iyang mayor nga tinutuyo pagid sining province-wide limpyo dalanon. Nga tido makabig naton ini nga bag-o nga programa sang probinsya sang Iloilo. Kiti ang pagpanglimpyo sang aton sini iyang palibot hindi lang niya kay kon sa tion nga may magtuhaw nga pamalatian, kunti ang pagpanglimpyo sige-sige ni sa aton sini mga kabumbok kag isa man nini sa mga pamaagi agud nga malikawan naton ang anuman nga sahi isang pamalatian ang padayon regular sige-sige sini nga pagpanglimpyo sang aton sini iyang palibot. Kag kon limpyo dalano naman ti siyempre malikawan taman ng kung ano man nga sahi isang makabig naton sini iyang huol diray or makatugas ang huol, makatugas ang sawid dira karon sa aton sini iyang mga dalanon. Standby sa aton sini nga mga kuturan. I-check naton ang ulihing balita with the Bombo Lindsay Bade. Oras naton 27 minutos na ang nakaligad sa takna sining las or launa sang hapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Ang panyimpo naton subong hindi mo mapaktan. Bilog sining adlaw, nagatagiti ang init, tapos maghapon-hapon, gulpiya lang iya, magguom-guom siya. Pagkagabi, bubuan niya kasang ulan. Isa mga kabumbuta, palinton man na, nga maghalong gid ka mo sa pabago-bago sang tsimpo, para nga hindi ka mo makangkon sang pamalatian. Province-wide limpyo dalanon, giniwat subong adlaw. Si Bumulinsi may follow-up report. Bumulinsi, please go ahead. Giniwat subong gandasam sa ilog na probinsya sa Iloilo sa 43 sa mga local government units. Ang limpyo dalanon ini gandasam may kakagan sa manimundo man sang gobernador sa pag-deploy sa limpyo dalanon force bilang suporta ng sa celebration sa Provincial Zero Waste Month. Napakitang natin si Miss V. Florida, ang Senior Environmental Management Specialist sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office na tiining may tinutuyo nga limpyuhan ang ating ilit sa mga dalan, especially na bago na kita ng tapos or bago lang natapos ang ating na pagkikalaw sa bago exporter sa iya madamo sa mga bilimpas ng mga basura sa kilid sa dalan. Pero sa iya, hindi mag-takop or hindi magtapos ang pagpanglimpyo sa buong adlaw, bangod gabi. Adlaw-adlaw ini nga paghiwaton bilang man pagsunod sa Zero Waste Month sa buong bulan sa Enero. Kag magluwas na madamo pa sa mga aktibidad na bahin sa Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, especially sa pagmonitor sa safety and order along sa national, municipal, city, kag barangay road, including sa aton na mga waterways. Kaya man rin inganyo man sa bahin sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office, although isa sa mga dako nga challenge kita mo ang mga basura sa paghaboy bino sa insaktong bulutangan. Pero over the past years, sunod rin kay Mang Mitzi, natin man nga nag-improve man along the way ang mga pumuluyo diri sa probinsya sang Iloilo, especially sa
reuse ang ato nga mga plastics na pwede pa sa galingan nino nga mga bag sa angay sa mga ginaobra sa pinaka mga local government units na ginahimo bag ang mga plastic, mga tarpaulin na inughabol na kusani. Kaya wala po makyan nato ano yung pahayag mamit sa prosita. Of January, proclaim ini siya last May 5, 2014, Proclamation number 760 as National Zero Waste Month. At the same time, anniversary man sang aton nga Republic Act 9003 or ang aton nga Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, 24th year na ini siya sang aton nga RA 9003. So, naka-align gid ini siya sa programa sang probinsya sang Iloilo, which is ang aton nga Limpyo Iloilo. So, gusto gid naton nga ma-sustain. So, right now, may naka-align kita nga mga series of activities para sa aton nga month-long celebrations. So, diri gina-highlight gid naton ang 5 Rs. Amo ni siya ang reduce, reuse, recycle, ang i-repurpose naton, and at the same time ang composting ang pag-rat kang aton nga mga biodegradable waste. So diri gusto gid naton nga ipalabot sa bilog nga probinsya sang Iloilo nga may damo kita nga mga strategies, nga mga estratehiya kung paano kita makabulig nga especially sa pag-manage sang aton nga basura. So kick off kita sang aton nga month-long celebration. So may ara kita nga province-wide Limpyo Dalanon. Actually, na-inform ni namon ang mga municipalities. So, maga-join sila buwas for a Limpyo Dalanon sa bilog nga probinsya sang Iloilo and maga-deploy man ang aton nga Provincial Civil Defense Track, ang aton nga Civil Defense Force, ang aton nga Limpyo Dalanon nga force, magalibot sila para at least masituit ka magiging sort of awareness man sa mga bilog nga probinsya sang Iloilo. Manuktok kita sa ilak. So timely man kay bago lang natapos ang aton nga New Year. So siguro daw damo pasubong mga bilin sa aton nga mga kilidalan. So pagaburuliga na naton kick off sang aton nga Zero Waste Month celebration. And this coming January 13 to 17 ni ara kita nga hinunanon about sinis ang aton nga 5 Rs sa pag-manage ng aton nga mga basura. So may plano kita nga magakadto sa mga eskwelahan, sa mga barangay naton, sa mga municipalities to discuss about sang pag-manage ng aton nga basura. And this coming 20 to 26 January ni ara kita na naka-align kita sa kasadyahan sa Kabanwahanan. So may ara kita dira nga food festival sa Barangay Capitol nga area. So dira i-situate man nato after isang activity ma-ensure gid naton nga malimpyo ang aton nga kapitolyo. Ano ni oras ma'am ang Limpyo Dalanon? Ano ni tanan nga LGUs, 43 LGUs naton maupod ma'am? Ma-deploy ng ilang mga team, mga aton nga kabarangay, ang mga barangays naton, ang mga different task forces sa mga municipalities, mga-deploy na sila early. And kita sa Barangay Capitolio, sa province of Iloilo, ang aton nga Civil Defense Track, deployment kita. And subayo natin ang mga tanan nga distrito sa probinsya ng Iloilo. Batian mo siyang si Ma'am Miss Ray sa Florida sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sining nga balita. Standby na kamo sa Black Time program kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Si Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ora! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya.
hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 kamilyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutsyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas, /1:40 sa kapunanon. Kamusta mga suki naton sa kanginan, mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga kalibutan sa mga viewers sa Bombo Radio. Nagapamati kamo diri sa Bombo Radio Iloilo sa aton sini nga Black Time program kag ilibinigid sa mga suki naton sa kanginan sa 180 ka barangay diri sa siyudad sang Iloilo, sa 7 ka mga distrito sang siyudad sang Iloilo, mga kabyanan, sa mga suki naton sa kabalayan. Bauti kamusta mo dira? Nakapaanyagan agron, nakakaon ang tanan na mga suki naton sa mga public market, mga kabyanan. Aga tamayo kita liwat sa inyo sang maayong hapon gid sa inyo nga tanan. Kag nagapasalamat kita, mga kabyanan, sa aton sini mga kauturan nga naghatag sa ilang comment, nag-like, nag-share. Kapangayon lang kita dutay nga pasaylo, no? Nga ang iba niya nga mga comment ninyo hindi na naton ina mabasa, mga kabyanan, pero pagkatapos ang aton nga program gina-like naton ang inyo sining comment diri sa aton sining palatuntunan. So bong yang adlaw, mga kabyanan, baw Lunes nga edisyon sa aton sining palatuntunan, unagid nga Lunes sang tuig 2025 kag unang Lunes, mga kabyanan, sa bulan sang Enero. Lunes nga edisyon sa aton sini palatuntunan, sirado Enero 6. Bauti subong nga semana opening sa palabuton nga Huwebes kag Biyernes ang kasadyan kag subong man dinagyang festival diri sa siyudad sang Iloilo. Amo ning ginabantayan sang tanan, mga kabyanan, ang kasadyan kag dinagyang ang kasadyan sa mga kabanwanan sa Pizza 24 ang opening sa Huwebes nga adlaw kag subong man ang dinagyang performanship sa palaboton nga Pizza 25 ang ila sining performance, mga kabyanan. Kag subong man ang kalibo at tatian sa masunod pa yang 18 kag subong man Pizza 19. Pero ti ang masadyaya ang kasadyahan kag dinagyang festival diri sa siyudad sang Iloilo. Halos ang report nga aton nga nabaton, halos pulibok ang mga hotel diri sa siyudad sang Iloilo. Kay kadamo sa mga bisita nga nagalabot diri sa siyudad sang Iloilo, mga foreigner, mga balikbayan nga magtambong gid sang kasadyahan kag suong man dinagyang festival diri sa siyudad sang Iloilo, mga kabyanan. Bauti kinanglan ang aton sini nga mga pulis, mga kabyanan, mangin alerto kay manti ang ning mga animal nga mga kawatan, mga suitik, pipaket sa mga kabyanan, kay bulsa man lang sang iban ang ginabantayan ka mga tunto nga mga animal ang mga tao ni. Amo ni mga tao, mga kabyanan, nga barakulon. Kung barakpan mo ni, na met gid ni makulon, mga kabyanan. Nga klase sa mga tao nga madudla bala, kakamang-kamang sa mga bakol mo, may na kaya pagkaswiti, pagkakawatan nila, mga kabyanan, na madula. So amo ni ang balantay naton sa sining mga pineng sa mga kabyanan sa sining bulan sa Enero. Kag ang starting sa ato sini campaign period, mga kabyanan, of course, no? Hindi ta mapatod kung ano gid nga pizza. Pero 45 days before election sa local, mga kabyanan, kag sa national election 60 days before election. Ti ang eleksyon naton sa palaboton iyang Mayo 12 ang eleksyon naton. So muna ang aton nga tandaan, mga kabyanan, ang campaign period 45 days before May 12 election sa local, kag sa national election, mga kabyanan 60 days before
eleksyon. Dali na lang mga kabyanan. Ang Mayo 12, mga eleksyon naton, padayon, kag magapadayon pagid ang kauswagan sa syudad sa Iloilo. Let us continue to rise, syudad sa Iloilo. O pod kay Inday Raisa Triñas, ang aton sining mapisan kag incoming mayor. Pwede sa iban, si Inday Raisa Triñas, kag ang iya sini Vice Mayor, amo si Vice Mayor Jeffrey Gadson, kag 12 ka mga kandidato mga kabyanan sa pagkakonsihal sang Team Uswag. Ang padayon ang progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag Iloilo. Welcome to the City of Love. Why nasubong? Ang Siabulay City na panas ng mga kabyanan sa mga kaisipan, sa mga kauturan naton adri sa syudad sing Iloilo, sa una sa katakalawag ni former President Duterte, ay sus makauluya. Kay tigi bansagan kita sang Siabulay City, mga kabyanan. Kay kuno damo Siabo diri syudad sing Iloilo. Sa pagkamotod niya, damo gid man to. Hindi madinay. Daw tinapay na sa tiyangge mo, ginapabayaan sa pulis. Napabayaan mga kabyanan. Ang Siabo sang una diri sa siyudad sang Iloilo, mga kabyanan, kagadugangan pa nga sagad kalawag ni former President Rodrigo Duterte, si former Mayor Jed Mabilog, mga kabyanan, nga mo kuno ang protektor suno kay Duterte sang Siabo kuno amo na nga balya. But in fairness kay Jed Mabilog, daway pa man siya mapailan sa kaso, pero daway pa mapadas ang iya sini nga ngalan, mga kabyanan. Dali lang, standby. Diri sa aton sini palatutunan, damo kita sa mga isyos nga balita nga aton pagabalan. Umpisa naman kita. Umpisa kita pamakol, mga pangbakol, mga kabyanan. Diri sa aton sini palatutunan, kay tapos ng honeymoon period, total tapos ng Christmas, kag New Year, iniro sa isubong, umpisan magita pagbakol sa mga katuntuhan, mga kabyanan, sa ginapalapnag nga mga propaganda sa pila ka mga may interest sa politika, mga kabyanan, diri sa syudad sing Iloilo. Sa dili gid lamang madugay o kon isamang kadako-dako gawa nga sunog ang nagluntad sa barangay Takasaro, si Mayor Jerry Triñas. Way nagapabaya, gilayon nga naghatag sang financial sa mga biktima sang sunog. Upod sa kay Inday Raisa Triñas, mga kabyanan, dira sa barangay Takasaro, kag dako-dako gawa da mga 25 ka mga puluyan ang totally burn. O kung naubos, wala sila sang gilayon, mga kabyanan, nga ginpahamtang ni Raisa Triñas para mabuligan ang mga tawo maluwas sa financial nga ginapanghatag ni Raisa kag ni Mayor Jerry Triñas. Gilayon nga ginpahamtang ang community kitchen sa evacuation center sa barangay Takas para sa pagkaon, pag-atipan sa mga biktima sang sunog nga damo masubray sa kagatos ang nag-evacuate, mga kabyanan. Congratulations, Mayor Triñas, Inday Raisa Triñas, sa inyo sini gilayon nga pag-responder sa sining kinahanglanon sa mga tao dira nga biktima sang sunog sa may barangay Takas, distrito Sangaro, sa Piakyang nga bayan, mga kabyanan. Mangin kaupod naton, ganganangan kita kay Kagawad Miguel Triñas. Bisita naton dire sa aton sini palatuntunan sa paghatag sa mga balita kag mga importanteng mga bagay para sa kuswagan sang syudad sang Iloilo, mga kabyanan. At tinguanta nga makapamangkot karon kay Kagawad Miguel Triñas kung ano pagid nga mga bulig, mga kabyanan, ang ginpadangat nila sa mga pumuluyo nga biktima sang sunog dira, mga kabyanan, sa barangay Takas, distrito Sangaro. Kag ang ining Mandoria Market, mga kabyanan,
i-turnover na sang district office diri siyudad sing Iloilo sa February nga waay pa matapos waay pa moman mga kabyanan nga Madrio Market pamangkuton tani karon si kagawad Miguel Triñas kon pila pagid ka milyon ang kinanglanon sini ang para moman agin ang Madrio Market natingala kita nga way moman ni 80 milyones pesos ang balat tabla na karon isa-isaw tabla na karon ining Mandoria Market mga kabyanan 80 milyon pesos way mo man kung tani ang 80 milyones nga na para na sa 100% finish o galing 80% lang ang natapos ate mo ni kapalpakan pagid mga kabyanan ni Roy Pakanan dapat mahalin ka ni gede dapat gid sa imo personal ng gurata pero dali lang dahil yari sa aton nga linya mga kabyanan nag-standby si Kagawad Miguel Triñas. Hello, Kagawad. Good afternoon. Live ko subong sa Bombo Radio. Hello. Hello, Kagawad. Live ko subong sa Bombo Radio. Mayang hapon din manino kag tatanan ka pa makita pa pa. Now, daw ko unahon ko ni ka pamangkot si mo, daw ko gawaning sunog sa kasaro, no? Daw mga 25 gid ka mga puluyan ang naupos kag ara ang mga biktima pasubong nga pamilya sa evacuation center kag daw masobray sa kakatos ka mga biktima nga ara dira no kay hindi pa sila balik kay ang tagiasang duta daw ini gusto kagawad nano ang mga update na sinada sa mga biktima sa sunog kagawad. Yes pa ni sakto gina no 24 ka families pero 25 ka balay ang nasunod sa takas ang 2 days ago no. Pero amo na naunahan man ni sa aton grupo nakatag kita pagkaon. Sige na attender ta sila subong ara sila sa barangay hall gatulog. Pero ginahikot man sa city government kung ano maobra naton. Hopefully kung ang makatag kita relocation man sa ila kung ano na ginaplano sa ni Mayor Triñas kag ano pag mga financial matter. Kay manti da medyo problema dio tay ne kay private land din kag daw hindi gusto ang tagiasang duta nga magbalik pa dira ang mga tawo kay dugay na magali sila kagawad no. So may ara kita nga mga relocation site to kung ano pa da nga halinan ka mga tao sini kagawad kay dako siguro gastos ni. Oo man sakto ginano pero ginatry nato kung ano gid mabulig naton. So na promisa man si Mayor Triñas na mahatag kita financial sa ila. So kag ginatun-an man naton subong kung ano makatag kita relocation man sa ila kay ka damo-damo gid 25 ka pamilya ang nasunugan. So, gina-check na pa kung makaatag kita relocation thing. I don't know kung may idea kasi ni kagawad ang tawo, kung pila ka mga tawo ang way makabalik sa ilas ni Puluyan? Actually, sila tanan sa barangay hall, no? Ang plano man naton halin sa office ko man hatag pakit kita sa mabulig naton ng mga utensils wala sila kay pagkaon kasi makahatag man kita basi na plaster naman sa office makahatag naman kita liwat-wa sa ila kay kilanlan kinila bulig no ikan pagkaon tubig muna gina-plaster sa office ko so makahatag sila ang in place man ang community kitchen in sa diran di ba? Pag-untat kitang sunog, in-identify sa DSWD kung pila ka pamilya, tapos palutuan sila pagkaon dayon. Kay amo usually no, kung may mga sunog, hindi sila kakaon mayo. So gin-plaster ni Mayor Triñas, kaupod man kay Inday sa Triñas na makakaon tanan ang sunugan. So, mientras tanto, galing ara sila kinanan nila supportar sina kagawad. Yeah, subong ang biskan na makahatag kita gamay, no? Actually, ang office ko, subong ina-plaster pa nila kung ano mahatag naton. Mahatag kita mga mga tinapay, mga canned goods.
So, basi makatag ako sa hobod man sa office ko. Okay. Mayugid, no? Mayugid, no? So, bantayan ta lang ni mga development dira sa mga nasunugan sa Mandurriao. Amo ning mabudlay bala kon sunog na gani kag maupo sa balay mo. Sus, dako ang problema. Mayo lang ko makabalik ka sa ginatindugan sa balay nyo. Ti, kung hindi ka nakabalik, amo nang problema da. Ang problema sa da, sino ba Yeah. masalo kundi ang gobyerno sang syudad, di ba? Eksakto ginaman no. So ginatingwaan man sa city government, ginatanaw naton kung makatag kita relocation. Aha. Ang oras sa bilong nga kapuluan sa Pilipinas sa launa 55. Nagapamati ka mo diri sa Bombo Radio pod sa kay Kagawad Miguel Triñas. Kagawad mamangkot ta sa imo nanong update ta sa tatlo ka mga tindahan, Lapas, Haro, Aribalota daw natapos na, no? Anong update to sini? Okay nang lonta, na-release na kag na-release na-release naman man no. Pero na delay lang gamay ang Lapas kay may isa to ka sa nos lamig ng sila daw may nag-obragin sila drainage. Aha. So gin-obrahan gid nila dako na drainage ang madili ang Lapas naton. Pero ang Arevalo, I think mauna kag ang Haro. Una, pero no, siguro. ang Lapas naton, abot kon I think first quarter. First quarter ini. Daw ma-tentative, no? Ate, pero dali. Hopeful. Klasik naman lang actually. Dali naman lang Dali naman lang. Mga finishing touches naman lang guro ning nabilin ni Kagawad. Aim din ni Mayor mas matapos kita term, no? So, kaya mo ginaging promisa sa aton mga komunidad. Aha. Na po ang problema ta, ang ning Mandurriao Market, no? Ito to na no natabo dira kay i-turnover na sa district office diri sa syudad sa Iloilo, i-turnover na sa district office idalom ni Engineer Pakanan, ni Roy Pakanan, nga kon pasugiron mo, dumayo gid kag ti dapat gid nga i-persona ng gratas sa kikidamo sa mga kapalpakan niya diri syudad sa Iloilo, no? Nanong medyo sining Mandurriao Market kaya do problema gini Kagawad? Na ibaluan gali na wala gali na tapos ang wala gali budget for subong na year ang Mandurriao Market. So I think na matiis-tiis kita na ang Mandurriao ulihi gid sila sa tanan kay ginhambal naman sang city government, ang city government na lang mapatapos ang proyekto. Aha. Kina-check ni Mayor Triñas kung pila pagit ang kulang kay kadako pagili sang kulang sang Mandurriao Market naton. Ang city government na lang mapatapos. I think ang budget to na initial gali dako pa no. I think 200 million pagit ang kilanlan para matapos ang Mandurriao Market. Kay kulang-kulang gid ang Mandurriao Market naton. So kadako pagali isang ginanglanon nga lamunon kortas ni, no? Sang city government, no? So idiyahan ni Inday Raisa Triñas ni Mayor Triñas kung paano nga masolban ining problema dira. Gindaso sang iban dara, no? Ni Congresswoman Barunda kag sa ugman ni Roy Pakanan kag ginapasalig nilang tao da. Ang balita tayo nga nabaton ang first phase kag second phase tapos na. Kag tapos naman, ubos naman ang 80 milyon nga budget sini Kagawad. Oo, daw na first phase, second phase na I think natapos na. Pero daw kulang gid ang tanan no. Wala pa pili mga stall para sa vendor sa market naton. Wala pa mga electrical. So may mga damo pagit kulang no. So I think pa kadto ang city engineer. So madamo pagit ang kulang sa Mandurriao Market naton na wala natapos nila. So ako na lang sa city government na sila na lang mapatapos para makasaylo na ang mga ang taga Mandurriao ng mga market sa pwesto nila. I see. So kada ko pasang ginanglanon mga 200 million at ipangitaan nyo naman sa pundon ni kundi ka mamangita sini Kagawad. O amo na gani daw nauli ng mga Mandurriao
kay paubra na hindi kili tapos-tapos ang proyekto. Oo. Kay manti may mga parking building pa kita, no? May ground building na isang parking building dira. Damo pa mga priority man sa nga project sa plano yan ni Mayor Trillanes. Pero bangod sang Mandurriao, sakop sa syudad sa Iloilo, responsibilidad gyapon sang mayor nga kung tani, kung ginamit nila nga pagpakayo dira, pay na kung tani maproblema siniyang syudad sa Iloilo. Way kaso kagawad paobra na yan ni Mayor Trillanes, paobra na yan ni Inday Raiza Trillanes sa kagawad. Oo, na yan ang city government na lang kaupod kay Mayor Trillanes na mapatapos sina. Kay ang nakita gina nato, no, ang problema gid ang traffic. Ang mga gapuli dara sa Mandurriao amo ginareklamo nila. Adlaw-adlaw sila gapuli na hindi pesta ang pesto bala sang ang gabaligya da sa sulod ng market ada sa Sagwa. Kag daway ka naman ikaw. Kag kung hindi matapos ang proyekto, hindi mabudlay gid para sa ila. Lantuan nyo bala. Ginapakita ta sa screen subong ang Mandurriao Market. May naobserbahan kada kagawad sa Mandurriao Market ara sa screen, no? Lantawon mo daw sa ramal nga rige abutano nga hindi ta man intindihan. De pero sa diskonsepsyon nga sa ramal nga rige bilang covergem nila kagawad. Ay, nga amo na mga proyekto gani ang city government na lang matapos priya sa katalingban nato na gym ang sa Concepcion man ang sa Arevalo may ara man da sa city proper ng mga gym na wala na tapos-tapos. Ang city government na lang mapatapos na kay hindi nila maobra. Ang I don't know, no? Kay Mante July 1 patugi padalan sa sulat ni Mr. Tan, no? Ang regional director sang DPWH kung anong status sang sining mga cover gym ni, mga evacuation center ni. I don't know kung nakabalos na si regional director Ropel sini gawad. May idea ka sini? Wala. I think na wala ginaman na budgetan, no? So, wala na pa butang nila sa 25 for this year na budget. So, amo na hindi matapos ang mga I see. So, agad to kita sa sining parking building, no? Manamin na da kung mahumanagin ang parking building kay manti subong yan sa palibot sang City Hall building daw sa ramalang salakyan. Kung mahumana da ang parking building, namin na ginalantawon da ang aton sining City Hall kay manti hawa na sa palibot ta. San o gini maumpisahan na kagawad? So, I think manugsugod na, no? I think subong na month masugod na sila. Pero kasakto naman no, manami na gid ang sa city proper naton kay ang wirings pala na impangkuha na nila. Ubos na. Nagkadto pag duty ko kagina sa City Hall, kanami na kita naon kay masanag na gid ang city proper naton. Nami kita naon sa aga. Masanag kag matinlo na lang tawon eh. No, so amat-amaton man ni Mayor Trillanes, I think ang masunod ang sa diversion road. Damo pakit sa plano na ihawanan mga wiring. No? I think ang plano pakit ang sa lapas naton para matinlo gid noon. So ini nga bagay yang plano ni Mayor Trillanes isa man ini sa pinakmanami nga plano, no? Para nga makita naton nga progressive na gid ang syudad sa Iloilo. Kung makita kita sa mga bisita naton dire nga matinlo kagagway sang mga wiring, underground na aton nga wiring, masyado katahom nga lantawon ang syudad sa Iloilo mga kabyanan, no? Diri ko bilib saludo ko kay Mayor Trillanes dide. Kay kadamo-damo halin sa una nga mga administrasyon. Ang nagagi diri syudad sa Iloilo ay sinakahimo sini si Mayor Trillanes na lang. So ang plano sini hasta Diversion Road kag lapas kag mga iba pag mga lugar di sa syudad sa Iloilo kagawad. Itong plano ni Mayor Trillanes, no, ubusan niya kita sa city proper.
Kay tapos I think ang plano din lapas ang target ni Mayor Trenya para matinlo gid tulukon ang Iloilo City. So napadala naman sang notisya ang tanan sini nga mga company mo, no? Oo, na I think padalaan na sila, no? Ginatagan pa ni Mayor Trenya sa 17, I think, ang mga telcos, ang diversion road, ang next ni Mayor Trenya. So, proud na ang tanan ng mga wiring i-underground na nila. Okay. Tapos amat-amaton man nato na tanan na sa kabilugan na city i-underground naman ang wiring. Saan notos mong deadline sa mga wiring nga bangwao nila? I think kitatagan naman sila ni Mayor Trenya sa 10 more days. No? I think 10 more days, sa 17 ang deadline na gid sa city proper maubos nila. Okay. Daw lang alang itimputan may damo pagutani tap mangkot si mo kagawad. Pero inga pusa na lang, no? Dali na lang ang campaign period kagawad. Inga pusa na lang nano pamutugon mo sa mga pumuluyo diri syudad sa Iloilo. Ako mapasalamat man ta sa aton mga pumuluyo, no? Ginasaligid sang aton mga syudad sang Iloilo ang kauswagan sang syudad sang Iloilo kaupod kay Inday Raisa Trenyas, kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag sa aton mga konsehal. Okay, salamat gid kagawad Miguel Trenyas, no? Amo to nabatian yung mga kabyanan si kagawad Miguel Trenyas ang isa man ka mga nagapatigayon sa mga madamo nga mga proyekto kag kauswagan diri syudad sa Iloilo. Daw kanamit patani ang balan sa sining Manduria Market pa taga-adam lang timpo ni sa Huwebes ng adlaw. Kaya wala na tayo timpo mga kabyanan diri sa aton sini palatutunan. Ini ang inyong alagad, si former board member Manny Galyar. Madamo gid mo salamat sa pamamati kag magapon ang balik kita isa return sa Huwebes ng adlaw, 9:30 ang takna sa aga. Maayong hapon sa inyong tanan. Salamat gid. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 5 to 11, 2025. Songs that are largely from the past millennium will be yours sa sining weekend. Kaupo ng retro band sa concert at the plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Enero 11, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday,
Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional emails sa kon text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Monday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang program. Second week for the year 2025 sa bulan sang Enero. It's the 6th of January. And what's new? Well, nothing is new. Except that siguro kita, no, may mga inner changes, may mga renewals kita nga ginahimo para sa sining nga tuig first, para sa ating nga kaugalingon and sa ating nga relationship sa iban nga mga tao. Do ka namin manhimuon nga goal, no? How to be a better you this new year. Anyway, maging better ikaw, I guess, and you're going to make me happy if you're going to share with us ang iyong mga istorya dira, ang mga inagyan mo, mga experiences mo. Wow, I'm sure ang dami-daming ganap. Just last year, especially sa bulan sa Disyembre, sino ang mga nag-alabot? Ano ang mga ginpang himo nyo? Ano ang mga activities na naghatagin sa dako nga kasadya, kag excitement sa inyo? Pwede gini na, no? Ina nga mga butang, pwede nga ma-share diri sa KLP. So, i-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede sa gihapon nga masulat. And then, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine and ari na ating ambahanon nga ipabati para sa inyo tanan. Let's sing along with this song from Stephen Nicole Pedro hanggang kay Gibigan. Good afternoon and welcome sa KLP. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi
There's nothing wrong about loving and being in love, no? Pero ti pasensya na kung hindi man ma-reciprocate ang love na gina-offer mo to someone. All you have to do is to accept para hindi mo naka-painful. Anyway, na friend zone. Steve and Nicole Pedro hanggang kaibigan. Good afternoon again sa inyo tanan, especially sa ating mga friends abroad. Kay tinanawagan kita to sa ila. So may nagsabat gid, nagpabatsyag, kag nag-share sa iyang story. So we have this story this afternoon, nagikan sa kay OFW Mom San Pavia. Thank you gida sa gin-share mo din yung story. Basahon ko na, Dearest Tita Regine. Maayong adlaw sa imo tita, kasatanan nga mga staff, kag mga listeners sa Bombo Radio kag KLP. Tawag ako gali sa kay OFW Mom, kag ako man tita, may story nga gusto man nga i-share. Isa ako ka OFW, Tita Regine. Sang year 2006, tita, ang ako namiga nga halin sa Bacolod, nagbakasyon sa Iloilo, sa iya utod. Ginapangita niya tita ang isa ka agency sa Iloilo nga nag-hire pakadto sa Middle East. Tungod kay hindi siya makatultol, tita ginupdan ko siya. Sang dito na kami sa agency, tita ginpa-fill out na siya sang form kag gin-interview. Tisiling sang isa ka staff, ang imo nga upod hindi mag-apply. Bali akong ginatumod niya tita Regine. Siling ko hindi ginupdan ko lang na siya. Sila isang staff, pwede man ikaw maka-apply kag makapa-interview subong. Wala man ikaw bayaran. Kag kami magasto sang imong passport, kag processing sang imong nga papers. So sa laktod nga pulong, tita duha kami sang miga ko ang nag-apply. Kag ginpadala kami sa Manila. Abaw tita, hindi ako prepared. Kay daw wala sa pensar ko ang mag-abroad. Kag ginahadlukan ako sa ginatawag nga abroad tungod sa mga nagkakalatabo sa iba nga mga Pinay sa balita. December 16, 2003. Tita, flight ko na pa Kuwait. Ahay tita, wala gid bala ako kwarta. Ang akon nga cellphone nga Nokia 3210 pasadto. Ginbaligya ako tita, 200 pesos. Para may allowance ako tani sa ako niya pag-flight. Pero, Tita Regine, ang 200 pesos ay naubos na antes pa man sa ako niya flight date. Tungod sa agency, tita, panyapon lang ang libre namon, kag Ocean Deep pa. Ocean Deep? So, pamahaw kag panyaga, bahala kami mangita o mabakal kung may kwarta kami. Tingin tawagali namon nga Ocean Deep, ang panyapon nga libre sa amon sang agency kay lumaw sa sabaw, tita. Ginadamo nila ang sabaw para makaigo sa amon kay sobra kami balasyen ka mga applicants nga stay in sa agency. Sang adlaw na sang flight ko, Tita Regine, wala gid ako kwarta. Maskin isa ka piso. Maskin piso lang, wala gid. 11 a.m. ang amon nga flight, Tita Regine, to Qatar, kag Qatar to Kuwait. 12 kami ang nag-flight, tita. Pero ang pulo, sa lain nga eroplano. Kag kami nga duha lang, sa lain man nga eroplano. About, tita, 11 a.m. tani ang amon flight nga duha. Pero, manog 1 p.m. na, way pa kami naka-boarding, kay delayed ang eroplano. Way man ako sa cellphone para mag-message sa agency nga delayed amon flight. Ginimo ko, Tita Regine, nakipag-text ako sa ibang nga tao sa airport para mapahibalo ang amon agency.
Wala pa nga daan kami kapamahaw, tita. Kag wala man akong kwarta, maski piso. So pag-abot sa Cebu Airport, tita, grabe ang dalagan ko. Ang maleta ko, nakakaspa ang isa kakarito. Grabe ang pangamuyo ko, tita, nga makaabot ako sa counter. Kay 3 p.m., flight na namon pa Qatar. Mayo lang, Tita Regine. May lalaki ako nakita nga may plaka nga Qatar Airways. So amo to, kagin approach ko siya. Pagabot sa counter, tita, may inog pa photocopy, agali nga papers pa. Tiki wala ako kwarta, maski piso. Ang babae sa likod ko nga linya, ginpamangkot ko kung mapakapi man siya. Siling niya, oo. Siling ko, pwede mo ako masakop, miga. Kaya wala gid ako diri kwarta. Ay, tito, kabuot man bala sa iya. Ginsakop niya ako. 5 pesos ang isa ka kapi. Paglanding namon sa Qatar Airport, Tita Regine, nakita ko ang pulo namon ka mga upod nga sa iban nga eroplano nagsakay. Siling niya, gipangita ka namon sa Cebu Airport, kagina. Kaginbaklan ka namon sang drinks kag siopaw. Pero wala ka. Kagin pa page ka pagani namon. Gin pa page namon imong ngalan. Tiway ka, so ginatag namon ang imo pamahaw sa guard. Siling ko, delayed amon flight, pero salamat gid. Pagabot kita sa Kuwait Airport, ginsugat kami sa dako nga tawo. Nga malaba ang burangos, kag nagabayo sa malaba nga puti. Dasha ang tawag nila sa malabang abayo sang lalaki. Ginakulbaan ako, tita, kay puro disyerto ang akon makita, samtang nga nagabiyahe kami. Ginakusi kong akon butkon, kay siling ko, basi nagkatamgulang ako? First time ko makakita sa mga tawo, nga lain ang ilang pamayo, lain ang styles ng ilabalay, kag lain ang ilang lugar. Maski ang mga kahoy, tama kalain, i-compare sa aton. Ahay, Tita Regine, nagtulo ang akong luha, tungod na hidlaw na ako sa amon. Pero wala na ako sang mahimo, gin-accept ko na lang. Kaya ginaisip nga hindi ako forever sa sininga lugar. Pagabot sa agency, tita, ginusisa ang amon mga gamit. Abaw, Tita Regine, nakita sang secretary ang akong Bible. Bible nga nakasulod sa gamay nga ulunan. Siling ka secretary sa akon, ihaboy mo na ang imo Bible, kay bawal ina diri, kag mapreso kasi na. Ay abaw, grabe ang kakulba ko, tita. Grabe ang pangamuyo ko, nga hindi lang mag-ihaboy ang Bible ko. Siling niya, taguan na, kag hindi mo pag-ipakita, kay bawal ina diri. Sa pagabot ko na, tita, sa balay, sang akon nga amo, tama kadako sang ilang nga balay. Hasta 3rd floor, Tita Regine. Dayon, ang bata nga babae sang tigulang, siya gali ang akon nga amo. Nagkuha siya, tita, sang gloves, kag ginpabuksan sa akon ang akon nga maleta. Gin-inspect niya kung ano ang dala ko. Sa gamay nga ulunan, didto nakasulod ang akon Bible nga gamay. Nakita niya, tita, ang Bible ko. Ginkuha niya, Tita Regine, ang Bible. Dala pamangkot sa akon. Are you Christian? Baw, grabe, ang kubakubas ang dughan ko, tita. Pero naurungan ako, kag wala ako makasabat dayon. Pero sa isip ko, panindugan ko, nga Kristiyano ako, kag hindi ko pag i-deny si Jesus, kag maski mapriso ako, basta ang Bible, hindi lang pag-ihaboy. Ginsulit niya ako pamangkot, Tita Regine. Are you Christian? Sabat ko, yes. Siling niya, you are Christian, I am Muslim, no problem. Pwede ko no ako makabasa sa akong Bible sa kwarto. Kaya wala man ko ng problema sa ila kwarto. Or sa ila, no? Wala man niya problema sa ila. Wa about, tita, pag abot sa akong kwarto, nagtumbo ako sa kalipay. Kag pasalamat sa Ginoo nga wala sang problema sa akon. Sa akon nga amo, maskin nga dala ko ang akon nga Bible. So, hindi problema para sa iya. So,
Ang problema ko lang gid, Tita Regine, nga ang lola, hindi ka ba mag-English? Maskin sila man, tita, English kinamatis. So ginabudlayan ako sa paghangop kung ano ang buot silingon. Kay maski ang tanga o kung cockroach, tawag nila crocodile. Grabe. Tinagalibog ang ulo ko, tita, kay silingsang ama ko. Why the water not go? Maybe have a crocodile. Bono kayo human ako, tita, kaya mo nila pang English, no? Kinamatis. Tinakayuhom ako kay paano nga magsupon ang crocodile sa water pipe. Nga maski paa pa lang ka crocodile, hindi makasulod dira. Ay, gali, Tita Regine. Ang cockroach ang namin niya, hindi crocodile. So, isa ka adlaw, nag-travel sila, mga 3 days gid siguro. Nabilin ang utod nila nga lalaki, nga 25 years old. Sang gabi, abaw, tita, mabalya sakon, give me 1 kiss. Abaw, pagkabati ko, tita, nanago ako sa stockroom. Kay siling ko, bastos sa iya, nga halukan ko siya kuno. Dugay-dugay, nagkadtuman ang lalaki sa stockroom, grabe ang kurog ko sa kakulba. Gintulok niya ako nga akig, kag magsining liwat. Give me 1 kiss. Dala kapot sa plastic bag. This is kiss. Hoy, tita, ang plastic bag gali sa Arabic, kiss. K-E-E-S. Ay, so, abi ko ya kiss. K-I-S-S. Halok. Ay, kunang mama naman nila. Magsugo. Kapila ako magbalik-balik. Tungkol hindi ko maintindihan. Masiling siya. Give me 1 cup orange juice. Tidalaan ko sang orange juice. Hindi man kuno. So, mabalik naman ako liwat kung ano ina ang 1 cup orange juice. Ay, kay gali, Tita Regine. Ang cup ya nga color orange. So, magambal siya ya color orange. May sugpon nga juice. Maski hindi juice ang ginapangayo, basta color orange. Di may juice. So, sa adlaw-adlaw, tita, ay nagkakadula man ang akon nga homesickness tungod sa ila. Kung mag-English na sila, kay makakadlaw ako. Kung abuton ako sa kahidlaw sa balay, abi mo, ginapamensar ko na lang ang English nila. Kag magkadlaw nga daw sa buang ako, kay ti isa lang ako nga nagkakadlaw, tita. Sang ulihi, natunan ko man ang Arabic language sa dalayin nga pagig-istorya sa ila adlaw-adlaw. Mas mayo pagani nga mag-Arabic na lang sila, maintindihan ko pa kaysa sa nga mag-English sila. Tapos tanga ako nga hindi makaintindi. Hambalan ka pa na, tita, nga you don't understand English? Tungkol ginsugo ako sa akon ama nga pabalya, give me all fish inside the refrigerator. Tita, wala man ako sa nakitang isda. Kay ang ref nga ina, para lang sa mga pagkaon. Kay naka-freezer man nga dako ang mga isda kag meat. So, ang fish kag ang meat. Ay, naakig siya, tita, kay saling ko, there is no fish here, madam. Buging katuan niya ako, kag kuhaon ng olives nga nasulod sa garapon, kag magsiling. I said, all fish. This is all fish. Ang namin niya nga, olives. Ay, nako, sa kaluoy sa mahal nga Diyos, natapos ko ang contract ko, tita. Maayo man ang akon mga amo sa Kuwait. Kay mga professional sila, kag may pagkabalaka sa akon. Bisan Ramadan, pwede ako yung makakaon. Kag may cook sila, nga amo ang nagaluto sa amon. Sila ya akon Ramadan, bilog nga adlaw, wala kaon-kaon. Ako ya, Tita Regine, wala problema sa pagkaon. Sang pagpauli ko, abi mo bala na nga, yung sila sorry sa akon. Kung nasakit man kuno nila ang akon balatsagon, ay kanami sa ila. Kagin nail polish ha, ang akon kuko. Kagin pag grocery nila ako, sang pasalubong ko pabalik sa Pilipinas. Di gusto pa nila ako tani ipasalon ang akon nga buhok, pero siling ko hindi na.
Baw, ginbutangan ko lintas ang akon nga liog, kag kwarta sa akon bulsa. Kay basi kuno, gutumon ako sa airport, kag may juice, basi kuno, uhawon ako. Year 2009, nakapauli na ako sa Iloilo, tita. Kag subong, Tita Regine, OFW man gihapon ako, pero ari na ako diri sa Hong Kong. For 6 years na. Tita, bimo daw adlaw gid ako nagapamati sang KLP kag mga drama sa Bombo Radyo. Bisa nagaobra ako, sige na pamati ko kay naka Bluetooth earbuds ako. Wow. So tita, pasensya ka na sa malawig na akong nga sulat. Ari diri akong full name pero hindi na paglawaga. Tawag lang ako sa kay OFW Mom sang Pavia. And thank you so much, gid tita, sa pagbasa sa akong malawig nga sulat. God bless you, Tita Regine, kag sa KLP listeners sa Bombo Radyo. Maraming nga salamat, kag Happy New Year. Ay, naka OFW moms ang Pavia, kasadya mo sa imo experience, ha? Dito sa Kuwait. Kagtapos later, no, they turned out to be mga good persons, manggali ang imo nga mga ama. Although sa first part, first few days, few months, mo siguro, no, sa pagstay mo dito, halos hindi ka mo magkaintindihan. Kaya ti daw kalayo, no? Sang ilang English, nga ti, syempre, gina-insisteran Manila, nga inchakto, no? Pero ti, later on, bala, no? Basta nami lang gidman ang pagsinarayo and everyone is just too willing, at ti, maintindihan sang isa kag isa, no? Apisar, kung ano bali ang ginahambal, kung ano ang ginapalihog, for as long as there is that willingness, no? Nga, makaintindihan na, ibisan pa nga may language barrier. So, pwede gid, no? Kaya gid yapon, you see, kita mo, ha, ang imo nga homesickness, nadula, and at the same time, kung do gina-atake ka naman sa pagka-miss mo sa mga family members mo diri sa Pinas, i-recall mo lang, no, ang mga English, ang mga sugo sa imo nga mga amo kag mga ama, kag makayuhom ka na. You said, nagaharak-hak kapayagani, no, kung kaisa. So, ka-therapeutic man, ano, at least naging nami man ang effect para sa imo. Kag ang nami, gidya, is that, ang concern, no, sa imo nga mga amo para sa imo is very high. And siguro nakuha mo man ang ilang buot, and siguro gipakita mo man no, ang mga good qualities sa mga Pinay nga nagatrabaho sa abroad. And ang kinaiya mo gidya no, nga ikaw willing kaya magpasensyosa ikaw, willing ikaw nga mag-understand gid sang ilang ginasugo kung anong ilang luyag, and you have that openness to also the willingness also to learn. Kaya may language barrier ka mo, you can learn mo man ang Arabic, kundi mas nangin easy para sa imo ang pag-intindi, no? So hindi na sila kinahanglan mag-resort sa in English nila. Kay kung mag-in Arabic sila, maintindihan mo na. So kanami gid, no? Kay you also learned ang ilang language so that mas makaintindihan ay kamo. Siguro 1 or 2 or 3, no? May mga na-learn man sila sa imo sa aton nga Filipino language, di ba? And anyway, wow, pag-exit mo gali dito, no, kanami man sa ila, ginpabalunan ka pa, ginregaluhan ka pa, kanami gid, no. I am sure nga na-miss ka gid nila ang imo presensya dito sa ila, ang imo nga good service dito sa ila, samtang ato ka pa nga nagtrabaho sa ila. But now, ara ka na sa Hong Kong, and siguro, no, easier na ang tanan, why the language barrier, kag because may mga ara ka ng
experiences ang ato ikaw sa Kuwait. So hindi naging mabudlay para sa imo ang pag-adjust dira, especially natuhoy sa imong mga trabaho. So thank you so much gid sa imo OFW moms ang Pavia. I'm sure kamo dira no nga mga OFWs, mga Pinay, mga Pinoy, nagakilitaay man lang kamo dira every day off nyo, may lugar kamo dira nga ginakaduan para makatipon-tipon kamo. Share with them ang KLP, and please invite them also nga mag-join man, magpadala sa ilang mga istorya diri sa kahapon lamang program. So thank you so much kids sa imo OFW moms ang Pavia. Happy New Year also halong ikaw dira sa Hong Kong. It is now 2:45 kag magapanambalik ang KLP pagkatapos ng sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kag Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila. Diri of course ang mga istorya nga gina-share sa aton yung mga letter senders. Thank you very much kids sa inyo. May ari naman nga another episode para sa aton sa NB. Ang episode nga ini is The Precious Fruits. Dearest Tita Regine. Hi to all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, my fellow KLP lovers. Good afternoon. Tita Regine, are these precious fruits of the Spirit delicious once nurtured in our hearts? Now, let's think about these. Ginapalangga mo ba lang imong mga neighbors as yourself and our Creator above all?
Have you enjoyed caring and guiding ang imo nga mga kaapuhan? Happy ikaw having peace in mind and heart? Have you developed a milk of human kindness to your peers? Naga-extend ka bala permi goodness to others? Are you faithful on whatever you owe allegiance? Are you gentle of subduing all that is forceful until it is agreeably soothing? Naka-eksperyensya ikaw long-suffering sa imong life? May ara ikaw self-control of what you're doing? If you can answer these questions positively, sigurado you will enjoy life to the fullest samtang nga nagapangabuhi temporaryo diri sa kalibutan. The beauty and the material wealth you possess, subong, buwas, madula na ina. But if you have cultivated these precious spiritual fruits in your heart, you will have a joy forever which no time can efface wherever you may be. Tita Regine talking once again about our life. Ang aton kinabuhi sini nga kalibutan umalagi lang. Daw hangin nga nagalabay lamang. Ano kuno ang manami nga handumanan sa masunod nga henerasyon nga hindi mapanas sa ila kaisipan? Okay? Bata pa ako nga gamay, nagatururo ang akong luha, kay ginaaway ako sa isa ka bata. Nagdalagan ako kag magpasaba kay nanay, samtang nagasugilanan sila ni tatay. Nagapungko sanda nga duha sa kahon sa umanamon. Nabutan ko kag nabatian ang anda istorya nga daw kadalom ko nga hangpon. Hambal ni tatay, pangga. Do ano man lang dya kagamay ang isa ka ektarya nga parayanta kung aton ibilin sa napulo ta kakabataan. Nagsabat si nanay, Toto, aton di agi na ipuan sang aton konsumo kag edukasyon sa mga kabataan. Hambal naman ni tatay, pangga, una-una abaya ang butang nga hindi madura sa anda kaisipan kung kita magtaliwan na sa sini nga kalibutan. Dumdumunta ang ila pag-eskwela, ang manggad nga hindi makawat sang iba. Dugang ni nanay, Tuto, hindi lang siguro amo dia. Mas manami pagid kung suguran ta pagpatubo sa ila kasing-kasing sang gugma, kalipay, kalinong, kaayo, kaalwan, kabakod, paghirupay, pagsakripisyo, kag pagkontrol sa kaugalingon. Tama man di ka nami nga mga virtues kinaugali kung aton mapaintyende kag mapatubo sa ila kaisipan kag tagipusoon samtang sila mga bata pa. Parehas balasang sangasang kahoy, samtang bata pa, mahapos patadlungon. It's easy to shape or develop the young minds compared to the old ones, hindi bala? And that is true. So far, na-remember or I have these beautiful maxims worth remembering sa sininga Yuletide season nga nakalipas na, no? Of course. First is the common saying we often hear that God is love and love is God. Sa totoo lang, God's infinite love to humanity is proven by giving His only begotten Son, Jesus Christ, to redeem us from eternal damnation, kag aton di agi natumbasan by being faithful and obedient to His will and commandments. Second, our merciful Father Almighty always helps sa mga nag-help man, nagabulig man sa ilang mga kaugalingon. Kung ang tao nagatinguha nga magbulig sa iya kaugalingon, si Lord waay nagapabaya. As He gives us our precious gift of life, at the same time, He provides everything we need in order to survive. Ikatatlo, naghambal si Lord, Father, forgive them, for they know not what they're doing. Do ano kamalahalon ang pagpatawad sang Diyos sa mga tao nga naghukom sang iya kamatayon? Why siya nagdumot, kundi nagpatawad pa. Fourth, to err is human, to forgive is divine. Tao lang kita nga makasasala, hindi kita perfecto,
Hindi naton malikawan nga makasala, kag ang pagpatawad sa aton isig katawo nga nakasala sa aton, balaanon kag Diyos nun. Ikalima, a thing of beauty is a joy forever. Mahimo ang imo kataho maliwat sa paglakat sang panahon, pero ang imo kaayo magpabilin nga handumon sang imo kapareho. Mientras tanto sa tanan nga tion. Ikaanom, life is like a wheel. Sometimes you're up, sometimes you're down. It's a variation. Hindi sa tanan nga panahon abunansya kita sa tanan nga kinahanglanon. May taob kag hunasman ang kinabuhi naton. 7. Hope a spring eternal in the human breast. Man never is, but always to be blessed. Hindi gid kita magdura sa paglaom because hope lives forever as long as we live. Just similar to what we say, there is still a shining star behind the darkest cloud. Ikawalo, this education that forms the common mind, just as the twig is bent, the tree is inclined, let us help teach and guide everyone while he or she is still young, because the old one could hardly be formed anymore. Ikasyam, ang best a leader knows how to follow first his own command. Ikaw nga leader ang ginatanaw sang tanan. You can easily win the cooperation of your followers if you can lead and start the work ahead for them to follow. You're the model, a good example. Ikanapulo, for none believes the liars forsooth, even the liar speaks the truth. If you're known as a liar, why sa may mapati sa imo? Maskin anhon mo pa ka istorya ang matuod, hindi na sila magpati kanimo. 11th, let other people talk about you or praise you, but refrain from talking about yourself. Makambal sanda nga hambog ka, boastful ka, tikalon ka, kag hindi ron sanda ganahan, mag-amigo kanimo. Kay base sila nalatnan sa pagkatikalon mo. Ika-12, do to others what you would like others do to you. Kung gusto mo nga magrespeto ang mga upod mo sa imo, respetohon mo man sila. Kung gusto mo magmaalwan ang mga upod mo sa imo, magmaalwan ka man sa ila. 13, know thyself. Kilalaha ang imo kaugalingon. How will you be able to know others if you don't even know your own self? Dapat kilalahon mo anay ang imo kaugalingon para makilala mo man ang iba. Kay ang dayan kanimo, mahimo nga dayan man di kananda. So thank you gid, Tita Regine, mabuhay kita tanan kag KLP with these maxims worth remembering. So Merry Christmas and a very prosperous New Year. May God bless us all, you and your family. Always in B, sang Iloilo Province. Kanami gid no nga mga sharings, especially that the year has just started. So even if tapos na ang holiday season, ang Christmas, ang New Year, but perfect time naman ini sa pagbago sang tuig ang aton man nga pagbago. So let's say goodbye to our old self and hello sa aton nga bag-o nga kaugalingon. Mas better, mas loving, mas generous, mas kind sang sa before. Alright, thank you so much sa imo in B, sang Iloilo Province, for again inspiring us with the beautiful things that you shared with us sa saninga hapon. Salamat and Happy New Year to you also. And kamo dira mga kabombo, sa mga istorya nyo man, iban pa nga mga friends naton dira abroad, may nag-comment diri, taga diin ka kuno. OFW ma'am, kay ato man siya kuno sa Hong Kong, kag taga Iloilo man siya. Sige, so nag-comment ha, nami na balang makabati man kami sang imong istorya, biyog na lang ha. And for the rest also, pwede gid nga maka-share sa inyong mga stories diri sa KLP, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Magasunod na ang inyo naman mga paborito ng mga dramas after sang KLP, ang Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. See you again tomorrow. Thank you so much. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.